Pinyeng. Pakialis na dyan kung kay Pinyeng yan. Hindi nga. Mamaya na Ate Grace. Mega love shout out dyan sa first honor natin. Mainit. Lagas is real. Lagas is real. Tapos so, Tamsakos from Roger Cordelas first honor. Lee Channel, Tamsakos, good morning mga love shout out from Lee Channel. Kurang ako. Yaw naman. Okay. Late tayo na late. Mabagad ang bahay, kaibigan Roger Cordelas. Tamsak po host from Alfredo Lacerna. Dito na kaya. Yun, dito na. Bumuga kasi. Like number 3 kaibigan from Johnny TV Vlog. May grab shoutout kaibigan Johnny TV Vlog. Iyon tong pwesto ko ah. Harang po from Arpledor Lacerna. Nabubulol ako, nabubulol. Kulang sa setup, kulang. Late na, late. Baba po na ba? Shoutout and all from Jason C. Vlog. May kalab shoutout kaibigan. Jason C. Vlog. Harang po. Thumbs up po host from Alfredo Lacerna. Lagas na naman tayo, lagas na naman. Yan talaga, laban lang kahit may lagas. Shout out, idol. From Jason C. Vlog. "747, hi. Ano yan? Hi, Frites. Tamsakos, tambay lang sandali habang nagsiset pa." Sino ba tong 7? Sino ba to? Pakibaba ang kaibigan, pakibaba ng bahay. 747. Pasakaling hindi pa tayo dikit or di ko pa alam ang main mo. Padikit naman siya nakapin kay Lee Channel. Mga kaibigan, magdikitan po muna, magdikitan. Paano kumain ng saging nang hindi hinahawakan? Nandito kay Ate Miralisa.
Timmy Releases channel. Yun, medyo lumaki na ang tanim ko na grapes from Ate Grace Lorente. Yun, dikitan po mga kaibigan, dikitan. Thumbs up harang from Land di Magba. Hashtag Antidada. Lay channel, Pulpak Pasukli from Jason C. Vlog. Manood po muna. Para makatulong po yung banana at saka WH. Manood po, huwag yung tamsak dikit lang po mga kaibigan may kisuyo po si host. Antidada here, tambay lang. Opo, Antidada, salamat po Antidada. 3 minutes sarang playing from land di Magba. Yan, tinan mo si Antidada. 3 minutes sarang playing. Harang pa lang yon, 3 minutes na. Tamsak the nose from Mama Nancy Vlog. Jason C. Vlog, Johnny D. Vlog, Pasukli. Ate Biki Amonsyo, nagbigi-bigi si Ate Biki Amonsyo. May jacket ka na pala, 747. Kaibigan. Good morning po from Bosyang Channel. May galap shoutout kaibigan Bosyang Channel. Salamat. Maganda yung dikit ni Bosyang Channel. Baba ka na ba mo Bosyang Channel? Basta manood at magbakas mga kaibigan. Thumbs up dan, pa-jacket to host from John Viewers. May jacket ka na kaibigan John Viewers. Matik yung jacket mo, nandyan pa rin yung jacket mo. Rojak, full pack, sukli na lang. Babalikan ka niyan kaibigan. Jason C. Vlog. Huwag lang tayo magmadali. Thanks po sa pa-jacket house from 747. Hi, Price Tis. Idol pa, Idol Tanying from Jason C. Vlog. Pristis pala, Pristis. Sir, pang 2 PM please. Sir, pang 2 PM. Alas na pati. Pang 2 PM please daw po please. Gian Villamor. Ay, pasisya na kaibigan, wala ako may bibigay. Legit po ako magsukli. Baka lang sa video ko from John Viewers. Ay kaibigan GM Villamor Goloseno, paki-watch na lang po nung vlog niya ni kaibigan Master Chito Loto. Yung ngayong umaga. Kasi uulitin ko po, hindi naman po pang surprise ang aking vlog. Pang buhay probinsya po kaibigan. Ako lang po ay kaibigang matalik ni kaibigan Master Chito Loto. Hindi po ako nagbibigay ng number sa kay Master Chito lang po din po ako humingi ng number. Pero hindi po ako nagtataya. Pakibigyan na lang po doon kay Master Chito Loto. Kaibigan. GM Villamor Galoseno. Thumbs up idol, good morning from Frederick Francisco. Connect to the internet, you're offline, check your connection. But check your connection na naman ako.
Baba lang ng bahay kaibigan, sino yung nagpapaayuda? Gandang araw mga idol from Frederick Francisco. Jason Vlog, Dan Tamsa, Kalimbang Sayo from Alfredo Lacerna. Good morning Katonying. From Kamay TV, Mama Nancy's Vlog. Tambay Saglitos, nasa harang pa po. From Mama Nancy's Vlog. Salamat Alfredo from Jason C. Vlog. Host, magpapalaglag din ako premiere. Pwede. Sige, baba po Antilanda. Antidada, baba po. Bell all lang guys. Legit po ako magsukli. Bakas lang sa video ko. O, pangbakas lang po at manood. Magbakas po at manood, mga kaibigan. Loading na naman tong ating isang nakakainis. Bakit naglo-loading ka? May jacket ka na kaibigan, boss siyang channel. Ako din po, palablab kuya. Sige, magbaba ka lang dyan, magbaba ka lang. Lee channel, pasok li idol from Jason. Basta manood po mga kaibigan ha, yung mga naandito po. Ang patakaran ko po dito is manood muna ng video. Huwag po yung kalimbang all. Kasi yung hindi pa nanonood ng video, wala rin pong kwenta yon. Maganda po yung una pa lang alam nyo na. Para wala po nagreklamo sa atin ng kalimbang all lang, kalimbang all. Mga kaibigan ko ulitin ko po Ito po para hindi naman po para sa akin, para din po to sa inyo. Para may iwasan natin yung malaking lagas. Landa di magiba, ayun palablab po kapatid. Kung didikit po, tatapusin na lang trailer niya. Para po baka sakali submit. Salamat po from Landa di magiba. Di po pasok yung sub pag di pinanood. Salamat naman boss yung channel. Salamat naman kung ganyan ang ngayong ginagawa. Maging honest lang po tayo sa ating sarili natin mga kaibigan Kasi ganyan po ako pag nagdikit. Gusto ko pinapanood yung video para sure na sure po na makakatulong. Three minutes para share ang dikit from 757. Ako tinatapos ko, walang 3 minutes sa akin. Ganyan po ako dumikit. Kahit saan po ako pupunta, ganyan po ako magdikit. Walang 3 minutes sa akin. Kahit 15 minutes pa yan, tatapusin ko yan. Para sure ball po ako dumikit. Hindi po ako nagmamadali pag nakikipagdikitan. Ninalagayas po, true yan. Pag po di nanonood from Busyang channel. Doms Vlog, may glove shout out. Frederick, full pack na sasakli na lang from Jason C. Vlog. Sino nga ba yung i-repeat po yung magpapaayuda mga kaibigan. I-repeat. Kasi marami po tayo, maraming kong binabasa. Lahat po binabasa ko. Kasi pag hindi ko po binabasa, nagagalit yung iba, kaya gusto ko basahin po lahat ng komento nyo. Sabihin lang po yung magpapaayuda kasi pag nababasa ko tapos marami.
Nalilito pa ako, nalilito. Sino ba yung sa'yo? Share pang 2 PM. Bakit ako? Frederick, purpak sukli na lang from Jason C. Vlog. Doms Vlog, Tamsak Host, I host from Nika Channel. Harang, mega love shoutout kaibigan Nika Channel. Aking kaibigan na artistahin. Mas okay po tapusin video kung boss yang. Salamat. Work mode, kitang naka LS from Nika Channel. Sige, okay lang kaibigan Nika, okay lang. Salamat naman, salamat. DC TV1, Tamsak Host. Ano bang basa nitong DZA? DZA na lang, DZA TV1. Yan, mega love shoutout. Jam Viewers Vlog, nag-drop ng bahay. Nasaan na yung Auntie Dada? Premiere po, premiere. Palitan mo na kayo kaibigan Shirley Patamsa po sa aking live stream mga kaibigan, magkaroon naman ng thumbs up ang aking Magandang araw sa iyo host from Yumaji Channel. Grace Caser, OFW, hi host from Grace Caser. Yan, bigyan sa baba lang po kayo ng bahay para makapagdikitan. Harang pa from DC TV. Kumusta host from Nika? Okay lang, kaibigan Nika. May jacket ka na po kaibigan DZA. Hello my dear friend from Dunshville Train and Boats. Mega love shoutout my friend. Thank you buddy. Dunshville Train and Boats. Thank you very much. Magdikitan na po muna, Mega love shoutout sa 24 viewers. Hollywood Channel, hi all in chat from Hollywood Channel. Mega love shoutout host at Cheba Tamsakdan. Tama po kayo dyan host. 3 to 5 minutes from Mama Nancy Vlog. How are you doing today my friend? Ano ba yun, Marske? How are you doing today? I'm fine my friend. I have no problem today my friend. I'm so relaxing in my at the sa ilalim ng puno. At the SM Sirok Mangga. Hello kaibigan Tunying from Alex TV. Yan, mega love shoutout. Yan, magdikitan. Magdikitan po muna tayo, Patamsak muna kayo, Auntie Dada. Marami nang di nadyakitan Chucksky pala. Chucksky, meron nga ng jacket, pa-jacket po. Meron na. Walay Tuli. Mega love shoutout. May jacket ka na rin, kaibigan. Dan daw po si Ma'am Risa. Auntie Dada Channel. Siya yung premiere. Kabangas Vlog, nag-drop ng bahay. Shirley, may bakas po ako at full pack sa 7 minutes mo from Alfredo Lacerna. Ito, legit po to si Alfredo Lacerna. Silip-silip na ako from Landa di Magiba. Basta balikan na lang po Auntie Landa yung mga balikan na lang po yung mga didikit Sa mga didikit po sa premiere, magbakas po kayo dun sa live chat at saka dun po sa comment section para mabalikan po kayo mga kaibigan. Kasi pag nagbakas lang po kayo dun sa live chat,
hindi kayo nagbakas dun sa comment section, hindi kayo mabalikan. Kasi matatabunan yun eh. Kaya kung magbabakas kayo o didikit kayo sa Premiere, magbakas po kayo sa live chat para makita po nung may Premiere na nagbakas kayo. Tapos mag-comment po kayo dun sa comment section. Huwag po tayong magbabadali, gawin po natin maganda ang proseso para maganda rin po ang proseso ng pagdikit. Mga kaibigan ko. Huwag po tayong magmamadali kasi hindi naman aalis yung mga naandyan. Naandyan din yan. Makapagdikit kayo ng 10 na legit, o di maganda na. Kaysa nakipagdikit ng kayo ng 30 na mabilis, tapos nalagas din, edi wala rin kwenta. Game, ayuda, mag-aayuda na ako. Kasi pag hindi ko nabasa, kasi baka magtampo kayo pag hindi ko binasa eh. Kabangas Vlog, pasukli na lang. Okay, Jason C. Berg from Alex TV Vlog. Kabangas, nandito ako Kabangas ha. O, Kabangas. Kung sino makita ko yun, ang ayudan ko muna. Kay Kabangas muna ako. Kabangas Vlog, 294 ka. Gawin kitang pag-grade 3 kita, pag-grade 3. 294 o, 294. Kabangas. Unahin muna kita Kabangas. Like number 92. O, Kabangas sa akin o. Ayudan ko kayo lahat. 296 ka na o, pang 297 ha, Kabangas. 6 minutes and 26 seconds, tapusin ko yan para makatulong sa watts hour, makatulong sa banana. Dalawang ayuda kaibigan Kabangas ha. Pangatlong ayuda Kabangas, 298 ka na. Pang 298 ka na Kabangas ha. Like number 94. Ito pa Kabangas, isa pa Kabangas. Para mayroon na kayo agad 4 na ayuda. Bosyang. Magbaba lang po ng bahay, pagbaba ng bahay. Kanya-kanya na lang po muna basa. Like number 95 na Kabangas ha. 299 ka na, 299. 299, panuorin ko lang, 6 minutes and 26 seconds. Like number 3 bro, from Gagamrock TV, mega love shoutout, kaibigan Gagamrock. Ma'am si Risa, mega love shoutout. Si Zero Sosa, mega love shoutout. John Viewers Vlog, mega love shoutout. Gamay, Sukli, Nabel All, sa tamsak na rin. Salamat po from John Viewers Vlog. Magdikitan po na maayos ha. Manay Florencio Mungkaw, itamsak house from Manay Florencio. Abaharang 5 minutes from Landa di Magiba. Pwede naman po mag-skip sa sa harang. Pag napanood nyo ng mga 3 minutes, pwede na i-skip. To the beam amigo from Cicero Sausa. Yes my friend amigo. Please drop your link twice my friend. For your so many banana. Chuck Sky, kasunod ka Chuck Sky. Ako basta sasabihin ko kung sino ang ayudan ko. Tatlo muna. O, tatlo. Tatlo muna, pang-apat to, pang-apat. Kasi pinapanood ko po lahat pinapanood ko. Walang 3 minutes, walang 2 minutes, 2 minutes. Tapos kung tapos para magandang dikit. 299 ka na kaibigan Kabangas sa 294 ka kanina, 294. OTW sa nakapin from kaibigan Gagamrock TV. Jason C. Vlog, si Zero Dan Full Pack. Frederick Francisco nagbigi-bigi. Chakski. Nag-drop ng bahay, yon. Like 33 hours from Ate Meralisa's channel. Kaya tapos lang mag-premiere ni Ate Meralisa. Nandun si Pax Max kanina. Dana po, Jason C. Vlog sa'yo from Alex TV. Mega love shoutout sa bisita mo host from Meralisa's channel. Landa di Magiba, tamsak dikit, kalimbang sa premiere mo from Chakski. Host, pumunta ka mamaya sa LSCO 5 PM.
Boss, pumunta ka mamaya. Oo, pupunta ako. Lagi naman ako nasa LS mo kaya Manoy Florencio. Kahit di ako paalalahanan. Nasa LS niya ako lagi. Jason Bunday. Kahapon wala ako dahil nung nakita namin ni Mrs. Tapos ka na. Mega love shout out host Dan Doms from Ate Meryl sa channel. Bro, tamsak na sa nakapin from Gagamrock TV. Gracie Sir OFW Vlog, pabalik na lang po. Ma'am si Full Pack, sukli na lang from Jason C Vlog. Harang pa mo from Matibet Emma. Magdikitan po, magdikitan. Matatapos na kayo na oh. Si Kabangas. 4 minutes na Kabangas oh. May palaro ako. Birthday ko now. Ay, may birthday pala. Sige. Nung may video ka, nandun ako, Manoy. Nung may video okay. Ayun o, Kabangas ha. Pinanunood ko Kabangas ha, pati ito. Apat muna. Good morning Kuya Kumpogi and Ate Wife. Mega love shout out from Beth Emma. Kuya, paalam mo na. Nagbabalik ako mamaya. Yung mga nag-visit sa bahay ko. Mamaya ka busyang ha, Sige. Baba ka muna ng bahay para ano. Ganda ng pesto mo host. Presko dyan. Oo nga, presko. Nasa ilalim pa ako ng puno. Ayun o, puno. Ayun o, nasa ilalim tayo ng puno o. Puno mangga. Yan ang pesto natin o, puno ng mangga. Sa ilalim. Tapos kubo. Yan ang ating pisto ngayon. Paramatan nyo, para mas maganda oh. Puno ng mangga. Napakalimlim. Makulimlim. Mega love sa to. Happy birthday. Manoy Florencio Mangkaw, sabi ni Ate Meryl sa channel. Kaya gising ko lang sa matalang pakiramdam ko. Inom din ng gamot. Ate ano, Tibet Emma. Tsakin ni Dan po. Yan, matatapos na o kaibigan ano ha, Kabangas. Sinilip lang kita at nagtamsak. Sige, okay lang po, pahinga ka muna, Ate Emma. Pahinga po muna. Alfred Lacerna, Alex Dan TV. Alex TV Dan Tamsak Kalimbang sa main mo, Len Leaks Vlog. Every Sunday, Jogging Cebu from Alfredo Lacerna. Shout out sa 10 viewers. Alex TV na po sa iyo. Pasukli, salamat from Chakski. Ate Miralisa nag-drop ng bahay. Yan na, tapos na kaibigan, no? Tapos na. Kabangas, tapos na. Next naman tayo, next. 4. Busy sa work, kaya hindi maka-standby. May pusa ako, hindi pumasok eh. Ano yun? Ibalik ko na. Para ano. May pusa ko, hindi pumasok. Hi, from BJMinay Vlog. Sino yun, Igan? Balikan ko po, dumikit. Sa inyong bakas. Nag-notify po yan. Don't worry. From Frederick Francisco. Mega love shoutout BJMinay. Tambay mo na house. Kakain lang. Sige. Mega love shoutout Doms. Guapito. Palitan mo na yung nakapin ha. Paltan. Ito mo na kay Ate Miralisa. Saan si kaibigan Gagamrock? Jason C. Vlog ha. Nandito ko sa'yo ha. 289. Kaibigan Jason C. Vlog ha. O, 289. Isa. Jason C. Vlog, isa. Ang iksi ng video mo kaibigan ha. 10 seconds. Pangalawa kaibigan Jason ha. Pangalawa.
Pangalawang idea, Jason C. Vlog ha. Like number 55. Sa susunod, haba-habaan mo yung video mo, kaibigan Jason. Kahit mga 1 minute or 2 minute. Para mas maganda. Pangatlo, kaibigan Jason ha. Pangatlo. O, pangatlo. Like number 56, kalimbang lahat yan, kalimbang ko lahat. Aga naman ang tuwad ko. Aga naman ng ng thumbs down. May natuwa agad sa aking live stream ha. Pang-apat kaibigan Jason. Salamat Idol Tonying. Pang-apat pang-apat ha. Sa susunod, Jason, abaan mo yung yung video mo. 292 ka na, 292. Para makatulong sa WH mo, kaibigan Jason. Mega love sa totos. Salamat sa tambay. Sabi ni Ate Phil Hong Kong kagabi. Okay, no. Meron si channel, dating dikit, watch na lang. And comment from Ma'am si Risa. Premier ko, 10 PM from Phil Hong Kong. 10 AM pala. Yun salamat Idol from Jason C. Vlog. Sa sunod Jason, habaan mo mga 2 minutes, mas maganda. Huwag yung 10 seconds lang, hindi ka makakaroon ng WH doon. Si Jason C. Vlog, Dan Paul pa Idol, pagkabi ni Dom's Vlog. Bro, Kamite TV, galing ako sa paying mo from Gagam Rock. Shake Sky, bell all na, thumbs up na rin. Na mga kabanda mo, pasukli na lang from John Viewers Vlog. Yumaji TV, Biggie. Chuck Sky, OTW from Dom's Vlog. Salamat Idol Tonying. No problem. Next. Apat-apat lang muna, apat-apat. Dito kay Ma'am Sirisa. Sa premiere niya, Nakasubscribe na, Ma'am Sirisa, nakasubscribe na. Thumbs up na lang ako. Line number 19, magbabakas ako ah. From TM. It means from Tunying Maksam. Premiere din pala yung kay Ma'am Sirisa. May konti, apalit ko na yung nakapin ha. Ma'am Sirisa. Dami ah. Kanya-kanya pong basa muna ha. Ma'am Sirisa, idikit ko na Ma'am Sirisa idikit ko. Kaibigan. Like number 21. Ibabakas ko to lahat ha, like number 21. Yan okay na. Nakadikit na, kalimbang all. Naka-thumbs up na. Ayun, naka-thumbs up na Hindi ko sana ipapakita kasi may may tawag nito, hindi rin pumapasok pag Hindi pumapasok yung WH pag pinapakita kasi rin-review ni YouTube to Pero para maniwala kayo, ipapakita ko. Ayun like number 22. Kaibigan Ma'am Sirisa. Ako pala yung nakadikit dito, tatlong dikit, tatlong bakas.
Pangatlong dikit ha, kaibigan ng si Risa. Ay, pangapat na dikit. Pangatlong thumbs up. Pangapat. Dami niyo pang suporta, kuya. Thank you po. Laking tulong from Ma'am Risa. Oh, marami. Kaso, apat lang yung nandito. Lobat yung iba, lobat. Ito, pangapat lang tong laptop. Ma'am Risa, nasa ba yun? Yun. Magbabakas ako sa mga nagpe-premiere ha. Magbabakas ako para alam nyo. Like number 23 na. Nakadikit na si Paxmax sa'yo. Pakitingin ang premiere mo kung nandun yung mga bakas ko. Magkakasunod. Arnel Sarilla, Johnny Bravo, Samputot, at saka Paxmax. Yan, apat na tamsak yan, kaibigan. Ma'am Risa. Pila ko Idol Tonyeng sa ayuda from Frederick Francisco. Oh, sige, kasunod. Sino ngayon? Frederick Francisco. Babahay. Tapos na si Jason, Frederick Francisco. Hello, Ma'am Risa, tamsak. Sa sinigay na bangos, dating dikit. Dito kaya no, Chakski ah. Chakski oh. Isang dikit, Chakski. Like number 31. Panoorin ko yung 5 minutes, 0.8. O, kalimbangol na ha. Isang dikit. Panoorin ko 5 minutes. Pangalawa, Chakski oh. Kalimbangol, like number 31. Panoorin ko lang. 5 minutes lang naman. Pangalawa, pangatlo, Chakski oh, pangatlo. Like number 33. Salamat ka po sa to. No problem. Pang-apat. Sunod si Frederick Francisco ah. 5 minutes lang naman yan. Saglit lang yan mga kaibigan. Saglit lang. Apat muna. 4 lang yung nandito ng cellphone. Like number 34. Kalimbangol na kaibigan, Chakski ah. 320 ka na. Sige, magdikitan pa muna, magdikitan. Yun, thanks Kuya Tonying. No problem. Basta meron tayong sa harapan. Piplay ko yan, banana at saka what's our. Congratulations bro from CGTV. Oo nga pala, salamat nga pala. Salamat sa inyong lahat. Yan ay dahil sa inyong lahat kaya nakuha natin ang ating pin. At naipasok na rin natin yung ating pin. Salamat sa inyong mga lahat kaibigan ha. Salamat. Thank you very much. Sana all from CGTV. Damslag. Nauna ka pa nga sa akin CG. Ma'am Risa. Tamsak dikit. Kalimbang all. Sa premiere mo basokle sabi ni Chakski.
Dami nyo pang suporta kuya. Thanks po, laking tulong. Oo nga. Buti nagpapera yung mga kapitbahay natin. Papi Vlogger, Tamsakos, from Manoy Florencio Mungkawi. Dikit-dikit po, sukli ko kayo mamaya. Busy lang ako sa work. Sure, mga mama, sukli ko, mga kaibigan. Os Gagamrak, Tamsak. Sa bahay nyo, idol, may club shoutout from Dooms Vlog. Gagamrak, dikit sa'yo. Ngayon, ang account ni Sunny Rosalita. Sa ahaw ng bana. Ayaw na sukli. Kamay nag-drop ng bahay. Kamay TV, pasukli na lang po, sabi ni Jason C. Vlog. Magsuklian po, magsuklian. Doms Vlog nag-drop ng bahay. Hello Ma'am Siri sa Tamsak. Sinigang mong bangos, dating dikit. Jason C. Vlog nag-drop ng bahay. Dan dyan, sa lilim na pag-ibig, napuwi mo. From Ate Meryl sa channel. Car Friend Production, nag-drop bigi-bigi. Jump Sure Vlog, dana po sa'yo, pasukli, thanks, sabi ni Chucksky. Yes kuya, nakita ko na po lahat. From Tunyi Maksam. Tingnan naman at nakita ko. Apat yan, magkakasunod. Mams, bahay mo po, pawats. Ginagamit mo yung puti. Ha? Uy. Ginagamit mo yan? Hindi. Akin naman, pang ayuda. Para 5 ayuda. Teka, may isa pa ng pang ayuda. Ayos na. Para 5 ng 5 lagi. Money post? Ano yung money? From Car and Products, Prince Production. Patamsak naman from Jolens Istuto. Ano yung Premiere? Premiere ba yan? Sabihin ko may Premiere. Sino nga ba yung Premiere? Salamat tos from Chucksky. Pag sabi ko may Premiere ha, patamsak naman guys. O sige, ipipin kita o. Istuto. Team Jesus, 03 Houston, Texas, USA. Hello sir. Support, staff of God's Home Daily Food for the Soul. Huwag naman sir, kaibigan tunying lang. Ito, matatapos na oh. Nakatapos na pare-pareho. Isa. Nakatapos na oh. Oh, pare-pareho. Oh, tapos na yung isa, tapos na oh. Next. Oh. Okay. Ito pa, isa pang ayuda pa. Sino ba yung ino kanina? Chucksky? Carlito Binimerito, mega love shoutout kaibigan. Ito pang 5 pala, Chucksky oh. Oh, Chucksky, pang 5. Pang 5 ayuda ha. 323 ka na, marami nang tumigit sa'yo ha, Chucksky oh. Like number 36. Bang BMR channel, mega love shoutout. Sunod-sunod lang ha, sunod-sunod. Tapos na rin, tapos na Chucksky, tapos na. May natuwa na naman sa atin. May isa na agad tayong thumbs up down ah. Ganun. Tapos na rin oh. Tapos na rin to Chucksky oh. Tapos na rin to. Para lahat meron. Sunod natin si Nopri. Pila ako sa community. Pantra Idol, pila ako sa community. Baba na ng bahay, Frederick Francisco. Baba na ng bahay. Frederick Francisco. Para bigyan kita ng 5. Kung hindi pa nakadikit sa yung ano, itong mga to, pero alam ko may nakadikit na sa iyo, kaibigan Francisco eh. Baba na bahay, kaibigan Francisco. Yon, ito na yung bahay ni Frederick Francisco. Isa-isa lang po, huwag mainip.
Nakasubscribe na kaibigan, oh. Panoorin ko na lang para sa WH mo, ha. Like number 26. 11 minutes, 11 minutes point 18. Ito hindi pa ito nakadikit, sigurado. Oh, hindi pa nga nakadikit, oh. Frederick Francisco, hindi pa nakadikit. Like number 27. Si kaibigan Gagamrock nga pala. Sige, mamaya na kaibigan Gagamrock, ha. Pangatlo, kaibigan, nakadikit na rin, oh. Watch na lang ako, kaibigan Frederick Francisco, ha. Watch na lang ako, watch. Like number 28, watch at saka like na lang. WH na lang, WH. Ito, hindi pa ito nakadikit, sigurado. Oh, hindi pa nga, oh. Merly Albindia, mega love shoutout. Teka lang po, ha. Like number 29 na, kaibigan Frederick Francisco. Pang-apat, na ayuda sa WH. 11 minutes and 18 seconds, pang-lima. Frederick Francisco. Frederick Francisco, nasaan ka na? Nasaan na yun? Yun. Hindi pa ito nakadikit, sigurado. O, hindi pa nga. Like number 13 na to, like number 30. Pang 740. 740 na, 740. Yan, magdikitan lang po, magdikitan at magsuklian. May nakita akong wala pang jacket, eh. Yan, may jacket ka na, kaibigan Merly Albendea. Dantam Sakpo Host. Okay lang bro, from kaibigan Gagamrock TV. Salamat bro sa pangunawa. Batangkin yung Pentor. Carlito Dan. Yung mga hindi ko pa nababasa, sorry, pasensya, ha. Kasi nag-aayuda, hindi ko mababasa lahat. Matatabunan ako. Basta magdikita na lang po, magbasa-basa na lang po ng para makita nyo yung makita nyo yung mention kung nagdikit na sa inyo. Maraming salamat po. Sunod kita, Merly Albindea. 5 lang muna, 5. Thumbs up dan bro from AG Amungons TV, may galab shout out. Challenge dan po, pasukli from Chakski. Carlito Binimerito, Dan, sabi ni Batanggen yung Pintor. Yun, nagbaba na ng bahay, si AG Amungons, Chakski at saka si Carlito, may galab shout out. Jason si Vlog, nagbigi-bigi. Good morning bro from Boy Peralta. May galab shout out kaibigan Boy Peralta from Montreal, Canada. Dansan na kapin, Grace Kasir. OTW Vlog. Pabananas naman mga idol. From Walk with Iking. Sige lang. Dikit lang mga kaibigan, mag-comment ng ayon sa panood ng maganda ang dikit. Mamaya, sukli ko pagkatapos ng live ni Katonying. Oh, legit yan si Kamike TV, legit yan. Yung mga nagsukli, salamat from Jason C. Vlog. Carlito Binimerito, nag-drop ng bahay. Bro Boy Peralta, bigi-bigi with love and care emoticon. Ma'am si Dan, Merry Christmas everywhere. Merry Christmas to all, pamati Meralisa. Kickpop, Dan po. Sabi ni Batanggen yung Pintor. Medyo matagal-tagal to, 11 minutes point 18, pero okay lang yan. Meron ka ng dito, 55, 60 minutes. Ibig sabihin ng 60 minutes, meron ka ng 1 hour na ayuda sa akin WH, kaibigan Frederick Francisco. At may mga dumikit pang banana. Maganda po yung pinapanood ko lahat. Salamat, sayang po. From Pak Di Sogleng, may galab shoutout my friend, Pak Di Sogleng. AG Amungans, may galab shoutout. Til Malapid, Katonyeng, may galab shoutout from Ate Til Malapid. Baba na ba, Ate Til Malapid? May mga bago tayo yan, may mga bago. Danaw kanina sa nakapin, sabi ni Matangin yung Pintor. Sige, pabalik na lang po. Kaibigan Grace Kasir, OFW Vlog. Mega love shoutout host boy, thanks sa support kanina from Ate Mirelle sa channel. Mega love shoutout to bro Boy Peralta from Gagamrock.
Pabananas naman mga idol, from Walk with DK. Sige, baba lang kayo. Habang nagbababa, magdikit na rin po. Bro, tambay lang, sipi ko ha. Palabasin ko muna sa lungga ang mga alaga ko. Sige bro. No problem yan, no problem. Refresh harang naman host. Problem na di magawa. Ano, refresh harang. Na naman, ayaw nga pala. Salamat sa parang, antidada. BJ Manaiga, nag-drop ng bahay, and Chakski. Gadang araw ko ito niyeng. And all from John Serdan Adriano. Mega love shoutout din, kaibigan John Serdan. Yan, si John Serdan po, isa po sa pinagraduate ni kaibigan Tunying yan. Na walang kalagas-lagas. Si John Serdan Adriano na lang ang tanongin nyo kung nalagasan yung pagpag-graduate ko sa kanya. Walang kalagas-lagas. Chakski Dan po, from IG Among Us TV. Is the best like from Pax Disogling. Tony Maxam is the best like from Pax Disogling. Like 50 from Jen Serdan Adriano. Cake Pop Vlog, nag-drop ng bahay, and Carlito Binimerito. Landa di magibag, bigi. Batangin niyo Perror, Dan Pulpak. Sukli na lang from Jason C. Vlog. Yun, nangangalati na tayo, 5 minutes. Sino ba yung susunod ko? Pag sabi yung susunod wow, sana all, di nalalagasan. Si Jan Sertan ang tanongin nyo kung nalagasan ng 1K niya. Gumraduate yan. Ilan nga ba yun, Jan Sertan? Ilan ka ba nun, Jan Sertan? 900. Mabakas po sa mga dumikit. Balikan ko kayo from Grace Casero FW Vlog. Mega love shoutout kay Mark and Meryl's channel. Kanye TV from Bruboy Peralta. Dan po sa nakapin po, pasakli na lang po from Merly Avenida. Idol Tonying, 295 na. Mag 300 na ako from Jason C. Vlog. O sige, magpagdikitan ka lang dyan. Gawin ko na bang Gawin ko ng 300. Sige, teka lang. Paalala mo lang ha. Kasi may mga pinapanood pa tayo. 6 minutes and 55 seconds. Kaibigan Frederick Francisco. Ayan pala, yung sinabi ni Jan Serdan. Basahin niyo po yung sinabi ni Jan Serdan, Basahin niyo. 963 po kuya, to 1K. Walang kalagas-lagas. Kaya tuwan-tuwa naman ako dahil yung mga saging na dinidikit ko is legit pala. Kaya maraming salamat kaibigan Jan Serdan sa tiwala mo kay Kuya mo Tunying. Merly Dan Pullback, sukli na lang, sabi ni Jason C. Vlog. Merly Avenida, na po, sabi ni Batanggen yung Pentor. Carlito Binimerito, nag-drop ng bahay, and natin Merly sa channel. Good morning ka Tunying from Irene Del Agua. Tatanggalan ko itong jacket sa Irene Del Agua, lalamigin ko rin to. Bahas lang po sa bahay ko para masuklan nyo kayo. May work pa kasi ako. Salamat po from Merly Albindea. Yan, matatapos na 19 minutes ay 11 minutes. 11.18. Isang oras po itong ayuda WH, isang oras. From Irene Del Agua. Katunying ka dyan. Tanggalan ko kayo ng jacket para lamigin din. Na mababawi man lang. May nag-LS kasi nung minsan. Nag-LS yan, hanggang natapos. Linamig kami, hindi kami lagyan ng jacket. Huwag ko sino yun, sino yung nag-LS na yun. Patangin yung pintor. May work pa po ako, host. Balikan ko po ang mga dikit. Salamat mo ng marami. From Grace Cesar. Sige, no problem. Pin ko nga muna si kaibigan Carlito. Kayo na po baba ng link Yan, nakapin ka kaibigan Carlito. Binimerito Dan po pin, sabi ni kaibigan Bruboy Peralta. Balikan niya na po si kaibigan Bruboy Peralta. Isa pong legit yan. Supportive po yan si kaibigan Bruboy Peralta. Kaya balikan niya naman po. Chakski, nag-drop ng bahay, Ma'am Serisa. Huwag ka na magbaba ng bahay mo kaibigan Carlito Binimerito Nakapin ka. Yakapin kita Katonying para hindi ka lamigin Ayaw ko nga, mag-aalit sa'yo si Mrs.
Ay, si Mrs. nanonood. May mag-comment yan. Maung tani kay kan. Nang rarakabi kang umanasawa. Salamat idol from Carlito Binimerito. Hello sir, watching with ads support staff of Daily Food for the Soul, Ate Beach. Yun, mega love shot. Salamat po. Tapos na ako sa iyo, Chakski. Salamat. Naka-live pa nga yan eh. Salamat idol. Ha, si Mrs. mo. Hi sa Mrs. mo from Irondale, Agua. Dana ako kayo sa nakapin. 327 ka na. Chakski, salamat. Sa dikit from Book with, ay si Book with Iking pa nga pala oh. Ha ha ha, from Chakski. Napatawa tuloy si Chakski. Parehas Bicolana. Kaya katonying ha. Parehas Bicolana kaya katonying. Dantam sa Kalimbang all. Ako sa nakapin. From Carlito Binimerito. Pakibalikan ha, Carlito Binimerito ha. Yun, matatapos na oh. 10 minutes na oh. 10 minutes and 14 seconds. Oh, pare-parehas yan. Tapos na itong isa. Matatapos na itong isa oh. Subscribe na eh oh. Oh, matatapos na pare-parehas yan. 4. Bro, naintindihan ko yun. Boy Peralta, naintindihan mo ba? Salamat naman, naintindihan mo kaibigan Bro Boy Peralta. Oh, kaya nga eh. Rarakapon ko no ko eh, manya ako asawa. Tibad kina, maangat si Mrs. Inuragang kansata. Maray basang Irondale Agua kung da pa ako asawa eh, kaya na ako asawa. Maraming salamat po sa 37 na dumikit in 30 minutes that day. Nasa work po ako that day. Kasi Lunes yun. Pag lunch break namin, 1K na. Di ko na ginalaw, sabi mo, maghintay ako email bago ko binuksan ulit. From Jan Serdan. Yan, thank you naman. Ayun, basahin niyo po, ang gandang basahin yung kay Jan Serdan. Gandang basahin. Kasi masaya kakausap from Carlito Binimerito. Carl Friends Production, main account ko from Carlito Binimerito. Ay, sakay sa'yo ba yun? Yun tama yan, naggawa ka ng gawa ka ng backup para iwas konting lagas. Pero balikan mo naman ng tapos na pala to isa oh, tapos na oh. Nag-lock na. May mga pinagraduate pa ako, hindi na bumabalik, iwan ko, pero bayaan mo na. Hindi ko naman inobligan na bumalik kahit pinagraduate. O, tapos na rin oh. Importante na katulong tayo. Tapos na rin oh, nasa live na oh. Nasa live na tuloy. Ni Ate Beats. O, nasa live na rin ni Ate Beats oh. O, mga ninja ko yan, pero nagpa-pop up yung mga sinusubscribe ko dito sa aking mga backup account ha. O, para baka sabihin nyo, hindi dumidikit yung mga backup account ko. Ayan oh, nasa live na ni Ate Beats. Ni Daily Food for the Soul, nandyan, nag-comment kanina. Yung taga Houston, Texas. Kaya legit po ang banana ko mga kaibigan. O ito, na kay Ate Beats na naman oh. Maano talaga sa akin si Ate Beats? Next. Sino magustuhan ko ha? O, naandito si Bosyang. Eji Amongans. Tingnan ko nga. Pero nakikita ko na kay Eji Amongans eh. Tingnan ko lang Eji Amongans ha. Yan o, hindi pa pala Eji Amongans o. Boy Peralta, pasukli po. Salamat. From Chakski. Eji Amongans isa o. Isa. Kaibigan Eji Amongans. Ilang minuto ba to? 4 minutes lang and 47 minutes and 47 seconds. 4 minutes and 57 seconds. Kita, pusing ko yan. Ito pa, idea mo nga. So ito. Tingnan ko hindi pa nakadikit. Nakadikit na pala. Like na lang ako. Like number 24. Kaibigan Iggy Amongans. Like number 25 tong isa. Iggy Amongans. Oh, hindi pa nakadikit EJ oh, EJ.
Merly, kabsatan niyo yung maksam. Gusto ko po ng ayuda. Sige, sige. Ipaalala mo lang, Ate Merly Albindea. Paalala mo lang kasi ano. Makakalimutin si Kabsat. Yung video ang Ayun o, Kalimbang Ula, AG Amungans. Kalimbang Ul yan ha. Kaibigan AG Amungans ha. Ate Merly isa ba? Ano ba yun? AG Amungans. Ito pa. O, ito pa, AG Amungans. 4 na 4. Para lahat mayroon. Like number 27 na 27. Para lahat may banana tayo, may banana lahat. Ano yun? Panglima, AG Amungans oh. Oh, panglima. Oh, sa ayuda po. Opo, isa-isa lang po, isa-isa lang. Like number 28. O, 5 yan, 5. Dito tayo sa, ano, sa stream Pampano. Pampano ba to? Tagasan ka ba yung Diamongans? Dana ako kanina sa nakapin. Yan, haba na pala ng background ko. Oh, sa ayuda po, from Alfredo Lacerna. Sige, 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 sige. Isa-isa lang. Boy Peralta, may galab set at sa'yo from Jason C. Vlog. Dating dikit Merlin, watch na. From Ate Merlin sa channel. Katon Ying from Irene Del Agua. Oh, maghintay, pakihintay lang, kaibigan Irene. Dami isipin mo sa from Carlito Binimerito. Muni na rin po ako kuya, Friday po. Nag-email to apply. Nag-apply na po ako nung Saturday, Monday. Nag-email na congrats buong araw ng Sunday. Nervyos ako. Nervyos ko, haha. Yun, thank you naman. Salamat, salamat. Yan, Sir Dan. Nag-graduate na. Hintayin mo na lang yung pin. Ako, nakuha ko na yung pin ko, kaibigan, ano. Yan, Sir Dan. Nakuha ko na. Kahapon. Pero dumating dito sa amin, sa bahay namin is nung ano pa, October 14. Saglit na lang yan, kaibigan, ano. Jan Sir Dan Adriano. Tsaga-tsaga lang, tsaga-tsaga lang. Tsaka laban lang, mga kaibigan. O, tinan mo to si Jan Sir Dan, mga kaibigan. Nagtsaga lang siya, di yan, o, monetize na siya. Kaya tsaga-tsaga lang, huwag kayong mainip. Ganyan talaga. Ako nga, 13 times na gumraduate. 13 times akong gumraduate. Tapos, 2 weeks akong hindi nakapasok sa pagiging monetization. Kaya sobrang ano ko na nun. Sabi ko hindi ko na itutuloy hindi ko na itutuloy itong pagiging vlogger kasi hindi ako matanggap-tanggap sa monetize. 2 weeks. 2 weeks in 3 days. Pero nagtiyaga ako, pero biro mo ngayon, dumating na yung pin ko. Pag natapos ko yung pin ko, pwede na tayo sumahod, sasahod na tayo. Thumbs up na po, congratulations, sana all, graduate na from Irene Del Agua. Jesse Adriano, congrats from Chakski. Congratulations from Carlito Binimerito. Yan, salamat. Ang sarap mo pag ginaganyan, sarap ng ganyan, pag kino-congrats ka. Saka pag nakakapag-graduate ka, nakakatulong ka, sarap sa pakiramdam, tapos binabalik-balikan ka. Ay wow, congrats po kuya. Oo, salamat, kaibigan Jan Sir Dan. Congratulations, nasamuni na from Carlito Binimerito. Bakit naman? Nalagas ba? Hindi ako ano. O yung 13 times ako nag-graduate. 1K lagas uli. 1K lagas ulit. Kaya hirap na hirap ako nun makagraduate. Kaya ang ginagawa ko ngayon, nagpapagraduate ako ng walang lagas para naman ano, hindi maranasan yung naranasan ko na nakaka-stress. Pero mangingisda ako ng ganito araw. Pagdating ng mga alas 2, tutok ko yan, yung iba naka-charge na cellphone. Magwa 1K yan ng alas 4. Pag alas 5, mumukbangin yan ng YouTube. Bababa yan sa 970, 986, 969, ganon. Kaya ayaw ko maranasan yung iba, yung nagpapagraduate ng laging lagas. Papagraduate tapos lagas din na naman. Dami ko napuntahan. Oh, dumating na pin ko kahapon. Sabay kami ni Ate Meryl's channel. Ang aking pong ate.
Oo, tama yan. Bumabati, binabati kita host. Naway marami ka pang matulungan from Alfredo Lacerna. Oo, marami pa. Oh, basta magtiyaga lang tayo, magtiyaga lang. May mga banana tayo dito na ano na pwedeng panding. Oh, tapos na pala oh. Kakadaldal ko. Oh, tapos na rin pala oh. Kakadaldal ko. Daldal ka ng daldal kasi tunying eh. Di binasikaso yung ayudahan mo eh. Tapos na rin ito isa oh. Tapos na rin oh. Next. Sino nga yung next? Oh, mabait yan si host from Carlito Binimerito. Kaya notification ko talaga to. From Carlito Binification. Binimerito. Katunying, kaya nga po bumabalik ako sa iyo eh. Para may bigyan ng ayuda ulit. Ayuda na naman ba? Grabe nga naman, Irene Dilagwa. Sa road to 1K mo, wala akong iaayuda sa'yo ha. Sinasabi ko sa'yo, kaibigan Irene Dilagwa. Sa akin pag-apply ko, lagas WhatsApp ko from Carlito Binimerito. Ay, ganun ba? Hala, nakaka-nervous pala. Pinagdaanan niyo, na-stress na kami ni Mrs. Maniwala ka sa akin dyan, Sir Dan, di ako nagsisinungaling kasi mahirap naman magsinungaling. Tapos na rin, oh. Sino yan? Mabait yan si Os. Yan. Ang sabi na ni Erin Del Lago. Ha. Mabait yan si Os. Namimigay ng 50 watts hour. Yo, wag ka maniwala dyan. Hindi ako namimigay ng 50 watts hour. 100 watts hour ang pinamimigay ko. Pax di Sogling. Pasukli na lang idol. 100 watts hour ang pinamimigay ko na minsan. Yung napanalunan ko sa ano. Napanalunan ko sa isang sa isang live stream. Dinunit ko sa isang mag-graduate. Kulang pa siya ng 300 watts hour. Dinunit ko sa kanya yung 100 watts hour. Kuya Tunying, baka naman from Island Lago. Patay sa kala premier. Oh, palitan ko muna Carlito ha. Si kaibigan Ori official. Premier. Idol Tunying, 2.6 na, 4 na lang para 300. O nga pala si Jason muna. Asyaksayin ko muna si Jason ha. Mga kaibigan ha, si Jason muna, Jason. Bababa kay Jason. Bilis. Bababa kay Jason, bababa. Para kami ko ng 300 yan. Yun, bababa Carlito. Bababa naman ng ano, ng bahay mo. Bababa kay Jason, yun. Meron na ito na. May ads na agad yun. Tingnan mo si Jason, may ads na agad. O, Jason na o. O, isa. PTB. 4 na lang pala to, 4 na lang. Gawin mo 300 yan ha, Jason ha. Dapat lumampas yan eh. Lumampas yung 300 eh. Ay, iksi kasi ng ano, ng video mo, Jason eh. Jason, ang iksi ng video mo, dapat yung mahaba-haba. Next time, yung mahaba-habang konti ah. Mga 2 minutes. Oh, may ads na eh. Lahat naman may ads na. Pababa house. Ano yung pababa? Pababa house from PTV. O sige, baba ng bahay. Katunying, ang pogi mo po. Kaya bigyan mo na ako ng WhatsApp. Tumigil ka dyan, Irene Dilagwa. Para dikit na dikit. Oo nga, yung mga 2 minutes, 3 minutes para dikit na dikit. Kasi pangit ito eh, pangitong, hindi ko lang alam. Alam ko pangit ito, 10 seconds lang. Yun, natuwan-tuwa si Ate Bits oh. Isa ring very supportive yan si Ate Bits. Team Jesus po kami, Team Jesus. Katunying tag. Huwag ko sa'yo. Teka, nasikasi ko si Jason. Magdikitan lang po muna kayo, magdikitan. Jason. Magdikitan lang po muna, mga kaibigan.
Ayusin ko lang to si Jason. Jason C. Vlog. Next kaibigan Jason ha. Medyo laki-lakihan mo yung ano, yung... Yan o, 298 ka na, 298. Kasi kasuhin ko lang si Jason ha, si Jason. ...34 seconds din. 299 ka na, 299. Yung minutes ha, hindi seconds. Minutes, mga 2 minutes, gano'n, 3 minutes, hindi yung seconds. Walang watts hour ang papasok nito. Ito, nandito kasi oh. Gawin ko lang 300 siya no. Si Jason. Ayun o, may ads ka na o, kaibigan Jason o. Pakita ko sa'yo kasi makaka-copyright ako eh. Ayun o, may ads ka na o. O. Ads yan, ads. 300 ka na, 300. Exit na muna ako Kuya Tunying. Work muna, salamat. Supportahan po natin si Kuya Tunying sa mga sunod niyang LS. Mabuhay ka Tunying. Baka nagtampo ka, Erndil Agua. Baka nagtampo ka ha. Bawa mo na ba? Idahan kita para di ka umalis. Wow, salamat. Meron na ads from Jason C. Vlogs. Hindi, si YouTube lang ang nakikinabang dyan. Kaibigan Jason C. Vlog. Tapos minumukbang naman. Buti lang hindi tayo minumukbangan. Dami na palang napanood kay EJ Amongans oh. Dami ko nang napanood kay EJ Amongans. Next po, next. Palitan na po muna kita kaibigan Ori Official ha. May premiere din si Ate Rina niya. Kuya Tunying ha. Ayudahan na kita para hindi ka nagtatampo ka eh. Bahay. Erndil Agua. May trabaho siya, wala naman siyang trabaho. Bahay, Erndil Agua. Ganun ba yun from Jesus C. Vlog? Oo. Pag monetize ka na yun, may bayad na yun sa atin. Pero pag wala ka pang, hindi ka pa monetize, si YouTube lang ang yumayaman pag ano. Ninja ni Ma'am si salamat sa palikit from Jason C. Vlog. Ninja ni Ma'am si Crystal Dan. Full support po from Merlin Abinida. Si Merlin Abinida, Albindea pa nga pa. Ba mo na ba Merlin Albindea? Tamsakos from Jonel TV. Ori Official, Dan pa-support, sabi ni Ninja ni Ma'am si Crystal. Mayroon ka ko kuya, no, kahapon lang off ko from Erndil Agua. Baba na ba para maayudahan? Para di ka umalis. Walang tampuhan from Kamay TV. Tama ka Kamay TV no, walang tampuhan. Pala-vlog naman po from Ami Jimenez. Sige, ipipin ko mamaya. Bukwidiking pala. Ito, nandito si Bukwidiking, nakita ko. Ito muna ako kay Walk with Iking ha. Walk with Iking. O, kaibigan Walk with Iking o. Ito na isa. O, isa o. Para makita mo kaibigan Walk with Iking. Like number 44. O, kalimbang all na. Max, isampay mo ako Max. Sige. O, hindi ko na isasampay si Ate Juliet eh. Teka lang ba Ate Juliet ha? Dito muna tayo kay Ate Rowena niya.
Nauna ng konti. Oh, Walk with the King, pangalawa. May Lola Luneda, Tamsa Cos. Oh, ito isa, kaibigan ano, Walk with the King, pangalawa. Like number 45. Panoorin ko to, 2 minutes lang naman 2 minutes and 25 seconds. Na ito pangatlo, Walk with the King pangatlo. Pangatlo. Pang-apat. Pero nakadikit na yata to sa'yo Inayuda ko na sa'yo ito Oh, nakadikit na rin to sa'yo Inayuda ko na sa'yo ito. Like na lang ako, like number 46. Ito hindi pa pala Like number 47. Oh, kalimbang all Panglima, Walk with the King panglima. Oh, panglima. Apat lang yun na idikit. Nakadikit na itong isa. Like number 48. Oh, kalimbang all na yan Salamat, gustong dumikit. Baka slam please from Walk with the King. Idol Tonying, 3 auto na ako. Salamat from Jason C. Vlog. May mga dumikit na sa'yo. Mag-clear list ka, Jason C. Vlog Pagkatapos mong umalis dito, mag-clear list ka para hindi masyado malabas. Sige bro, ingat na lang. Matutulog na ako. Sige bro, salamat. Bro Boy Peralta, may galab shoutout. Ingat lagi dyan sa Montreal, kaibigan. Montreal, Canada. Salamat na marami from Walk with the King. No problem. May Lula Dan po, sabi ni Mike. Good night everyone. Balikan niyo naman po si kaibigan Bro Boy Peralta mga kaibigan Mabait din po yan, napakabait po yan. Mula pa po nung ilan pa lang po yung subscriber ko, kaibigan ko na po yan, si Boy Peralta. Mega love shoutout Boy Peralta from Ami Jimenez, #Joyce Jimenez. May Lula Suklin lang from Jason C. Vlog. Sa sisilip at didikit sa Lola ay magbakas lang guys. Tamsa Kabayan Tunying from Rodel Relox, Mangyan TV. Kuya Tunying, exit na talaga ako, work po muna ako. Baba ka nga ng bahay para ayudahan. O mamayang gabi na lang. Ilang 10. Kaibigan Irene. Kurugin na sana pag ito sa LS ni Lantin, ito na sana kaayudahan, tibad. Ito man ako pirmi. Ito na sana kita magkita Irene Salamat Idol din from Jason C. Vlog. Idol, back to work na ako from Jason C. Sige, no problem. Walang problema yan. Sige, salamat. Morning star. Yun na, tapos na. Kaibigan, Walk with the King. Ayun, tapos na Ito, tapos na rin Ito, tapos na rin Naandun na naman ako sa live ni Okay po kuya Tonyeng, mayang gabi na lang. Ingat po. Sige, no problem. Ikaw mag-ingat dyan. Nandito lang ako sa bahay. Yan, tapos na rin Nakakalimutan ko tuloy yung Sino ba itong nasa Si Ate Rowena Tiranya? Dito muna ako sa nakapin Si Ate Rowena Tiranya. Dikitan lang po muna, dikitan. At nag-aayuda. Lagas ko nga po pala 30 lagas ko, 30. 30 yung lakas ko kakahapon. Hindi na pala nakadikit Ate Rowena Tiranya Dikit ko na po. Like number 42. Magbabakas po ako 5 ibabakas ko 5. Like number 42. From TM. Doon yung magsampuin from TM.
Pax Max. Ba't error again? Yan, hindi na. May galap siya to, saluhin na tira niya. May lula, dikit na po. Sa may clean mong video, sa tinapay, sukli na lang. Dikit na, may lola. May galap siya to, gagamark. Walk bidigin na drop ng bahay. Ruin na tira niya. Ma'am si Risa, thank you po. Ninja ni Ma'am si Crystal. Nag-drop ng bahay. Ruin na, may galap shout out. Like number 44, idikit ko na rin natin ruin na tira niya. Oh. Hindi pa nakadikit pala si ano. Si Maya Maya. Si Anthony Max, tsaka si Pax Max, tsaka si like number 45. From TM, si Paxting. Subscribe ko na rin to, hindi pa pala nakasubscribe oh. Like number 47. Tamsak sa nakapin, dikit din, linggo ng wika. Magkakahiwalay yun, sabihin mo. Magkakahiwalay po yung upload video at saka yung live stream. Waiting with ads. Team Jesus from Health is Wealth Vlog. Sino ang sunod? Tamsak sa si Relox. Exit mo na ako, idol. Kuha ng module from Francisco. Baba mo ng Francisco. Salamat sa dumigit. Balikan ko. Baba ng bahay mo na bago umalis para idikit itong 5. Nakalimutan kita. Sige, baba mo na, Francisco, Frederick Francisco. Ng bahay. Ninja ni Ma'am si sukli ng tanks. Maliit pa pala bahay. Niwag ko hindi. Oh, maliit pa nga. Baba mo na kaibigan, Frederick Francisco, bago umalis. Nakalimutan ko. Sabi ko ipaalala kasi. Ipaalala eh. Yun. Nandito na ako. Nakita ko na. Nakadikit na pala to, nakadikit na oh. Isa. Panurin ko na lang. Ito hindi pa yata, hindi pa nga oh. Panurin ko rin. Like number 30. Oh, napanood ko na nga pala ito sa main ko, yung amplifier.
11 and 18 minutes. Frederick Francisco. Ayudahan na yata kita kanina kaibigan, di ba? Ito pa isa oh. Frederick Francisco. Cuts Daily. Hello, hello. Una, ayudahan na nga yata kita kanina, di ba? Ito yung 11 minutes. In 18 seconds. Ito, hindi pa nakadikit oh. Lumipat kasi ako kanina ng account. Panurin ko ulit. No problem yan. Ito, pag ano, napanood ko na. Pag nakadikit na to, ito, pag nakadikit na to. Oo nga, napanood na kita kanina. Oo nga, napanood na pala kita kanina. Sige, okay lang yan, okay lang yan. Panurin ko ulit 5. Para may 2 hours kang ano, 2 hours. Walang problema yan. Salamat again, idol. No problem, no problem. Cuts Daily. Mega love shoutout. Hello, hello from Cuts Daily. OTW, nood muna. Hashtag ninja ni Mamsi. Okay po, salamat from Frederick Francisco. Malapit ka na pala po kaibigan Frederick ah. 741. Tsaga-tsaga lang sa pangingisda kaibigan Frederick. Marami pa tayo ditong saging. 2, 4, 6. 7 pa lang ang gamit ko, 7. Meron pa dun 3. Ay, 4 pala, isa. Hello, 3, 4. Teka lang. Teka lang kung full charge yung isa. Yun o, full charge na uli yung isa o. May pang-ayuda na uli tayo. May Lula Liras, may Lula Luneda. Sukli. Dan po sa nakapin, sukli na. Yan, bali 6 yung pang-ayuda natin ngayon, 6. Port charge na ulit, port charge. Salamat po sa 66 thumbs up. God bless you all. The vlogger from Sally Viloria, ang aking pong hipag yan, yung Sally Viloria. Supportive din po yan sa aming mag-asawa. Yan, may dagdag na ayuda ulit ha, from Chucksky. Oh, dagdag ayuda ulit to, no problem. Ito mga pahiram po itong mga gadget. Ito po mga gadget na ginagamit ko. Puro pahiram to sa masipag ko po itong mga to. Sa kapatid ni Mrs. Hoy! Nantok tuloy ako. Nandito pa ako kay Frederick Francisco. Babalan po na ba? Good morning from Dumber Limbo. Mega love shoutout my friend Dumber Limbo from Indonesia. Mega love shoutout my friend. Please drop your link my friend. Ma'am Sirisa nag-drop ng bahay ni Eji Amokans. Yan, Manang Sally Viloria, bigi-bigi. With play YouTube and stop hand emoticon. Magdikitan lang po muna, magdikitan. Or manood po muna, yung mga dinikitan nyo pong hindi nyo po tinapos yung panunood, panuorin nyo po muna habang wala pang bago. Meron na po tayong 1 hour and 1.5 hour. Cuts Daily, mega love shoutout kaibigan Cuts Daily. I'm not Indonesia. I'm from Nepal friend. Ay, Nepal. Okay, no problem. Sorry my friend, Dumber Limbo. Sorry my friend, please drop your link my friend. Saan daw siya? Nepal? Nepal, akala ko Indonesia. Nepal pala, Nepal. Sorry my friend, Dumber Limbo, sorry. Mount Everest. Mount Everest yun? Highest mountain in the world.
You have the highest mountain of the world, my friend, number limbo. Herlang House from Antilanda. From Antidada channel. Please drop your link, my friend, number limbo. Busy life, haha, from Landa, di bagi ba? PTV, hashtag Cuts Daily Dan. Baba nga ng bahay, ano? Ayun pala sa PTV. Ay, nanonood ko pala ako. Teka lang. Baba lang ng bahay, kaibigan PTV, ah. Ayudahan kita. Dikit kasi itong mga iba kong ibang nahiram na gadget. Baka yung mga nandyan lang nagpapayo na sa'yo, hindi mo napapansin, yung mga bagong dating ng buwan, pinaayudahan mo ka. Di lahat naman sila naayudahan ko. Basta sabi ko nga, magpaalala. Kasi may na ang memory ni Houston Ying. Hindi naman ako magagalit pag sinabing nakalimutan mo na ako. Kahapon nga may nag-mention eh. Nakalimutan mo na ako. Hay, grabe, nakalimutan mo na ako, Idol Tunying. Kaya magpaalala lang. Ma'am Serisa, hashtag Rewin na Tiranya Vlog. Thank you from Ma'am Serisa. Dan daw, sabi ni Rodel Relox. Kay Frederick Francisco. Yan, bababa ka lang ng bahay, kaibigan PTV, ah. OTW kapatid, Merly Anbildea pa nga pala. Sige, pagkatapos nito, si ano muna, PTV at saka si Merly Albindea. Seven minutes. May lulalinida, dana po sa'yo, pasukli. Maraming salamat from Merly Albindea. Mamaya ipaalala nyo ha, kaibigan PTV at saka Merly Albindea. Matatapos na ako. 7 minutes na. Ate Regina BTV channel, nagbigi-bigi. Alas 10 nga pala yung ni Ate Regina. Reply na lang ako. Primero patamsak. Yan, primero pala to. Palitan na kita, tira niya. Palitan na muna kita. Bugs. Maganda bugs, tuwad. Bayaan mo na yan, mayroon na nga, may isang tuwad. Bayaan mo na lang. Bayaan mo na yan, ating maganda bugs. Sumisigat na si Tunying eh. Kaya mayroon ng tumutuwad. Bayaan mo na, isa lang naman yan. Noted Idol, Rodel, thanks from Frederick Francisco. Silent from Ate, okay, no problem ate. Host tambay na ito from Ate Regina. Salamat. Silip lang, kuskus, kubeta, from Maganda Bags. Thumbs love Dan Team Jesus from Health is Wealth vlog. Yun, napatawa tuloy siya, no? Ma'am Sirisa, si Ma'am Sirisa nga ba? Ayudahan ko na si Ma'am Sirisa eh. Pero teka lang, no problem yan. Tapusin ko lang muna to kasi bawal tayo mag-skip eh. 18:50 minutes. Saglit na lang. Maliit lang naman yata yung link na lang po. Papinhost, ninja ko lang to. Ano yun? Link na lang po. Papinhost, ninja ko lang to. Ano bang main mo? Di, pag clinic ko yung PTV, yung lalabas din naman yung main mo. Kaya walang problema dyan. Padikit mo na sa nakapin. Sa mga nandito pa, padikit po sa nakapin. 17 tayo nandito, 17 oh. Lahat po tayo magtulungan, pakimekisuyo naman, hindi ni Ma'am C. Regina BTV, tamsak. Dikit kalimbang sa premier mo. Yan, salamat Chakski. Rowena Tiranya Vlog, dan po, babalik na lang po, sabi ni Boss Yang Channel. Ito si Rodel Relox, nag-aayuda din to, nagbibigay din ng ayuda yan, si Rodel Relox. Mabait din yan, magandang dumikit yan. Matatapos na 9 minutes, 11 minutes kasi. Dating dikit. Sabi ni Kamike, Dan tamsak po, hashtag Rowena BTV channel. Nakapin dance from PTV. Rodel Relox, Mangyan TV, nag-drop ng bahay. Ninja Ma'am si Girl Crystal.
Sino tong ninjanin mo si Crystal? Maganda kasi yung isang ano, isa-isa ko na lang i-play dito sa lahat para hindi ako naguguluhan. Mega love shoutout sa 13 viewers po. 68 thumbs up at 1 thumbs down. Maraming salamat sa inyo. Mega love shoutout. Dan thumbs up po at Regina BTV channel. Saglit na lang, konting oras na lang, kaibigan PTV at saka ate Merly Albildea. Si ano mo nang unahin ko si Merly Albildea, kasi kanina pa to eh. Butit na dito pa yung ano niya. Regina BTV channel, dating dikit na po, pabalik na lang. Huwag po kalimut, dikit to 60 hashtag Merly. Salamat po host for Merly Albildea. Baba ka po ng bahay, kaibigan Merly Albildea. Matatabon na yung yung link mo. Dikit 260, hashtag Merly Albildea. Magdikitan po tayo, magsuportahan para lahat tayo yun tapos na itong isa, tapos na Baba po na ba kaibigan Merly Albildea? Yun, meron na. Nakasubscribe na pala ate Merly. Ito nga yung napanood ko nun eh. 11 minutes pero okay, tapusin ko na lang din. Ito hindi pa ito nakadikit sigurado. Yung mga hindi pa nakadikit alam ko eh. Hindi pa nakadikit. Thumbs up dikit sa nakapin from Ronald Relox. Like number 19. Kalimbang all na ate. Ito nakadikit na rin to eh. Ate Merly. Hindi pa yata to, hindi pa nga. Hindi pa nga kalimbang all na ate Merly. Ito pang isa, tingnan ko, itong isa. Alam ko, di pa rin to eh. Nandun ako sa blender ni Frederick Francisco. Blender repair. Nakadikit na rin Ate Merly, Maraming salamat po, host. Inayuda ko na siya nung nakaraan eh. Alam ko pag inayuda ko na alam ko. Meron pa dito, maglilipat lang ako ng account. May na ito may nang make up ng signal tong laptop. Pababanas naman, 11M. People in the house from Walk with the King.
Magdikitan po muna. Yes po, kay kapatid Lantin. Vlog po kayo nagbigay host. Teka lang, baka hindi pa nakadikit yung isa. Baka hindi pa nakadikit. Oh, hindi pa nga, hindi pa nga. Panoorin ko lang po, pinapanood ko lahat oh. Ba't nasa live na itong isa? Like number 21 na to, like number 21. Kalimbang all. Sa nakapin naman po, sa nakapin. Idol Tening. Nalagas yung ayuda from Jason C. Vlog. Paano nalagas? Kadidikit ko lang, nalagas na agad. Ang laki na wala, 15 piraso idol. Baka sa ibang ano, sa ibang mga naunang dumikit sa'yo, kaibigan. Tingnan ko ha. Oh, nakadikit pa naman, Jason C. Vlog oh. Oh, nakadikit pa naman oh. Baka doon sa ibang dinikitan mo, kaibigan. May LS ka naman pinuntahan? Ngayong araw? Or kagabi? Ilan ka naman kanina? 300 ano ka na ngayon na, di ba? Oh, doon nga siguro sa pinuntan mong iba, oh, kasi nakadikit pa naman sa akin, oh. Teka, tinan ko dito sa isa. Pero babalik din yan, kaibigan Jason. Huwag ka mag-alala, babalik din yan. Dan po sa nakapin, pasukli na lang po, from Merly Arvindea. I send the link to you from Ismail Aceves. Spam ka. From Joylyn Istuto. Sino yung spam, ate? Ate Joy. Ismail Aceves, nag-grab ng bahay. How you doing today, my friend? I'm okay, my friend. I'm good. Hey. Mag-clear list ka na kasi agad, kaibigan. Kaibigan. Sabi ko siya, mag-clear list ka na agad eh. Pag gagaling ka sa LS, may ba, LS ngayon, pumunta ka sa akin oh. Maya-maya, pag nakadikit ka ng 10, pag 10 dumikit sa'yo, mag-clear list ka na. Kasi, alam ba, may dumikit sa'yo 10, tapos may dinikitan kang 10 na hindi bumalik. Bali 20 na yun, makikita ni YouTube yung 20. Mamumonitor na YouTube yan eh. Kaya mag-delete ka na mag-delete. Mag-clear list ka na mag-clear list. Tika, titinan ko dito at titinan ko kung nalagas mo sa akin. Pero di malalagas yun, babalik din yan, kaibigan Jason. Huwag ka mag-alala, sa lagas na yan. Ang liit kasi ng binababa mong binababa mong video. Dapat 3 minutes pataas para panoorin ng lahat. Eh kung hindi, kung seconds lang, 10 seconds. O ba't si Chucksky? Nalagasan nga na ba Chucksky? Tinawa nga si Chucksky. Kung sabihin nalagas yung dinig ko sa'yo. O hindi pa naman nalagasan si Chucksky oh. $320 pa si Chucksky. Jason C. Vlog.
Na-spam ka ng iba. Ganun din nangyari sa akin, halos 40 subscriber. Natural sa akin, laki na lagas ko. 200 plus. From Joylin Estaso. Hindi nalagas oh, hindi pa naman nalagas yung kaya no, Chakski. Di babalik din niya kaibigan Jason, ang makakalala. Iba mo kasi bahay yung malaking bahay. Ay yung malaking bahay, malaking video. Patuloy ito kay ano kay Chakski oh. Medyo mahaba-haba oh, 5 minutes. Kasi yung 5 minutes na to, pag pinanood to, halimbawa ito, pag pinanood to, hindi malalagas yan. O tinan mo, hindi naman nalalagas sa kanya oh. Tingnan ko sa'yo ito, itong dinikit ko, tingnan ko ha, pag kung nalagas. Itong tatlo. Tapos sa idol to kayo from Antonio Salvador, Ma'am si Risa. Mega love shout out, nag-drop ng bahay. Di maiksi kasi yung video niya eh, kaya hindi didikit masyado yun eh, kahit panuurin. To kaya pa sa premiere ko, sige, palit kita dito kaya no. Palit ko muna, Ate Regina, palit ko muna, si ano muna, nasaan na ba yun si ano? Baka nasa taas pa. Yun, si PTV. Yun, si PTV muna, si PTV. Sunod kita kaibigan, Tukayo, Antonio Salvador. Matatapos na oh, Ate Merly Albildea oh. Oh, malapit na rin. Konti na lang din oh. Hintay lang. Kaya dapat kasi yung mga nagdidikit dyan, panuurin talaga. Patamsak naman guys, from Joylens Istuto. Patamsak naman ako kay Joylens Istuto mga kaibigan. Para po tayo pare-paras na makatulong. Paalam mo na, Katunying. From Kamay TV, sige kaibigan, may 2 oras ka nang nakatutok dito sa akin. 1 hour and 40 minutes. Salamat sa pagtambay, Kamay. Saka na yung ayuda, Kamay. Saka na yung ayuda, alam mo naman. Pero kung gusto mong ayudahan agad kita, sabihin mo lang, at iaayuda ko na yung mga banana ko. Pops Tony, ando yung Salvador, tamsak dikit, kalimbang sa premiere mo from Chakski. Mga kaibigan, pag magbabakas kayo sa premiere, magbakas kayo dun sa live chat, tapos magbakas kayo dun sa baba. Papinos please, play from the Joylin Estaso. O sige, ano ko lang si ano. Ano ko lang muna si PTV. Pina-upload ko pa kasi, malapit naman na eh. Saglit na lang. Ilang minutes na lang. Seconds na lang oh, 30 seconds na lang, 30 seconds. Ito, matatapos na oh. O, tapos na nga. Unahin ko muna yung nakapin. Si PTV, kanina pa to eh. Salamat sa 72 thumbs up ha. Sa mga pag-views nyo, salamat. Dito kay PTV. Sa Quezon, taga Quezon pala to, si Pacals TV. Saan nga ba ito nag 1K? Ako pa yata nagpag-graduate nito eh, kay Pacals TV. Naalala ko si Pacals TV, naalala ko. Ako ba nagpag-graduate sa'yo, Pacals TV? Walang po siya ako nagpag-graduate nito eh. Ako nga ba? Saan ko nga ba ito naayudahan si Pacals TV? Naalala ko, taga Quezon eh. 1K pa rin siya, 1K. Dating dikit na po sa nakapin. Nandiyan ka pa? Musta na po ito kaya idol? Nandiyan ka ba PTV? Tapos na rin, tapos na oh. Tapos na.
Musta po to kaya idol? Okay lang naman, okay lang. Kaibigan Tokayo Antonio Salvador. Okay lang naman ako, okay lang. Jaylin, sarap ng adobong pantat mo. Suklian mo ko from Kamay. Ano yun? Baka paltat. Padalan TV, dan pasukli na lang. Sabi ni Jaylin Estato. Wala nga ba si PTV? Baba mo bahay mo from Jaylin Estato. Baba daw bahay Kamay. Wala na si PTV. Naalala ko to si Pals TV. Taga Timonan, Quezon. Yung vlog niya sa Timonan. My first vlog at Timonan, Sigsag Road. Bitukang Manok, Quezon Province. Ayan, at paalam muna ako from Kamay TV. Sige, kaibigan Kamay TV. Salamat. Dahil sa naka-pinhouse, sa biyahe niya, Juliet Mukbang. From Ate Juliet Dilatori. Bili ng ulam. Sige, Kamay, sige. Bili mo na ng ulam. Ano niluluto ba, Kot? Sunog na yata. Ma'am si Risa, nag-drop ng bahay. Si Ma'am si Risa. Sunog na yung luluto nyo. Matatapos ng Pakals TV, matatapos na yung isa, oh. Pinuha si Ma'am Serisa. Team Jesus, Sir Tristan Tisas, watching. Thank you po, Ate Bits, thank you po. Oh, tapos na pala ako dito, kay Ma'am Serisa. Nandito pala yung magkakasunod na thumbs up. Like number 29 ulit. Like number 29. From Tunying Maksam. Si Marisa Natividad. Max, pabili sa bago kong upload, Max. Haha. PTV sino? Kanina pa pala to si Ate Juliet. Sige ba mo natin Juliet? Sunod kita Ate Juliet. Kasunod si ano? Yung ba isa kanina nagpapapin? Si Antonio Salvador. Paano naman kay Kay Antonio Salvador. Ito, premiere yata to, premiere. Tamsakan ko lang Ate Juliet, ha. Yung kay Antonio Salvador, tamsakan ko lang. May galap siya kaibigan Shirley. Isa kaibigan Antonio Salvador, isa. Ibakas ko, like 126. Magbabakas ako para alam mo, ito kayo, like number 26. $126.
Kulot channel yun, kulot channel. To kayo, si kulot channel yun, si kulot channel. Like number 30, may mga nagtamsak na oh. To kaya, may mga nagtamsak na. Oh, may bakas na si Paxting. Shirley, bahay mo po. Kaibigan, to kayo, Antonio Salvador. Sa akin yan na si Paxting. Sunod si Ate Julieta. Ito, nakasubscribe na rin. Like number 131 na lang ako. Like, set reminder. Like 131. May mga bakas yan to kaya, may mga bakas. 133 oh, like 133. May galab sunod ko, hashtag Rowena Tiranya. Lahat yan may bakas to kayo ah. Pagkatingin to kayo yung mga bakas ko. Okay na pala si kaibigan Pops Tony. Like number 134. Subscribe ko na rin to. Hindi pa pala nakasubscribe to. Ito. Hindi pa nakasubscribe. Kaibigan Pops Tony to kayo. Yan, may mga bakas dyan, kaibigan Tukayo Pops Tony. 5. Sunod po natin si Ate Juliet. Baba po na ba Ate Juliet? Pang 75 times sa house, may galap shoutout. Tapos na klasiko from Shirley. ACT. May galap shoutout. Alin DHS from ACT. Idol to kayo, dan po sa nakapin. Pasukli na lang po, salamat. Hello Antonio Salvador. All done from Jalen Estato. Jalen Estato nga pala. Napin na ba kita Jalen Estato? Baba nga ng bahay. Jalen Estato. Para ipin ko rin si Jalen Estato. Yun, ta. Mamaya Ate Julieta, saglit. Rowena Tiranya Vlog. Morning po sa inyo. Sa nakapin naman tayo, sa nakapin. Si Julian Estato. Tinan ko muna Julian ha. Tinan ko muna. Isa dito, isa. Parang di pa kita nabibigyan eh. Di pa nga nakadikit oh. Ang lito pala ng bahay ni Julian Estato. 42 pa lang. Pakinikitan naman po si Julian Estato. 42 pa lang yung bahay niya. Pang 45 na to, ay pang 43 oh. Pang 43 to, kaibigan Jolene. Like number 57 oh. Unang dikit, unang dikit. Panoorin ko yung video mo. 7 minutes. Bababahay mo na, Jolene Estato, bababahay. Malayo na kasi, malayo na. Yan ang pangalawang ayuda oh, kaibigan Jolene Estato ah. Jolene Estato, nandiyan ka pa? Pangalawang ayuda, pangalawa. Like number 59.
Pangalawang ayuda, pangalawa. Ano yun? Love God Vlog, mega love shout out from Love God Vlog. Dansin na Kapinos, Premier, Tusok, Juliet Mukbang. Hello po sir, good morning po from Love God Vlogs. Shirley, mega love shout out, sabi natin Juliet. Harang, Tamsak Danho from Starlight Channel. Nandiyan ka pa, Jaylin? Pangatlong ayuda, Jaylin, oh. Pang 45. Sa susunod po, pag pupunta kayo sa live stream, kaibigan Jaylin, sabihin niyo po na mababa pa yung bahay niyo. Mga ganito pa, 42 pa lang. Mega love shout out, Tita Vlogs. Sabi ni kaibigan Shirley. Nandiyan ba si Tita Vlogs? Mega love shout out, Manay. Panoorin ko lang ha, Jaylin Stato. Pangalawang ayuda, pangatlo. Nandiyan ka pa, Jaylin? Wala na yata si Jaylin, umalis na yata. Nagtampo na yata. Jokes TV, thumbs up Dan House. Pangatlong ayuda, Jaylin Stato ha, pangatlo. Like number 61. Pangatlo. Pang-apat to. Pangatlo. Sa dalawa, pang-apat na pala. Panlima to, panlima. 42 ka kanina, 42. Oh, panlima na nga eh, pang 47 na to. Like number 62 na oh. Like number 62. Tapos pang 47. Tita Vlog, may galab shoutout. Dan po sa nakawin idol to kayo from Antonio Salvador. Thanks host from Jokes TV. Please, baba ka na ba kaibigan Jokes TV? May galab shoutout po, Shirley. Sabi ni Manay Tita Vlogs. May galab shoutout Manay Tita Vlogs. Salamat sa laging suporta, kaibigan Manay Tita Vlogs. Ang Bicolana din, Bicolana. May galab shoutout sa 7 viewers and 77 thumbs up and 1 thumbs down. Puro 7 ah. 777 oh. Starlight Channel, may galab shoutout. Nagluto tayo ngayon ng isdang pantat adobo. Ano kaya itong pantat na to? Ma'am si Risa, nag-drop ng bahay si Starlights. Teka, nanonood ako dito kay Joylin Istuto. Di agad sinabi kanina, bahay, malito pala yung bahay niya. Oh. DC TV, bigi. Hoy! Tok na ako. DC TV, nagbigi-bigi. Okay na to.
Padikit naman po ng mga ninja nyo. Kung may ninja pa kayo dyan. Padikit naman kayo Tonyin. Farm Life, mega love shoutout my friend, Farm Life. Sunod ko na nga si ating Juliet Mukbang. Tapos naman ako manood kay ano eh. Ano mga ninja nyo? Kung may ninja pa kayo dyan. Kay Ate Juliet naman tayo, kay Ate Juliet. Ma'am Siri Sadran po. Hair pa rin po from Jan Sirdan Adriano. Salamat kaibigan Jan Sirdan. Farm Life, mega love shoutout, Farm Life. Matatapos na ako dito kay kay Jaylin Istuto pala. Malapit na. 5 ang pinapanood ko kay Jaylin, 5. Sa kanya to, sa kanya. Ayun, sa kanya lahat yan. Pang-5 to, tapos na. Sunod natin si salamat. O Jesus sa pag-ibig mo. Yun, nagpakulay na naman si Ate DC TV. Salamat po Ate DC TV sa iyong pakulay. Vice TV Official Ilohouse. Thank you very much Ate DC TV sa 25 Hong Kong dollar. Pinoy Vlog Brother, dikit na. Welcome host. Ilan na babae mo Ate DC TV? OFW to si Ate sa susunod po okay na po yan. Nakakailang palipad na po yata kayo sa akin. Ate DC TV. Baba nga po ba kayo Ate DC TV? Salamat po sa love and care emoticon Ate DC. Pagpalipad lang, pababa na naman ng Titinan ko lang kung ilan yung ano niya. Pagpalipad lang, pababa. Priority pag nagpapalipad. Kahit saan. Hindi first come first serve Hindi, priority yan. Member siya, member. Jaylin Istuto Dan. Dito pa ako kay Jaylin Istuto. Nakapin naman si Ate Juliet, si Ate Juliet ang pinin ko. Vice TV Official, mega love shout out. Chris TV pala. Chris TV. Marilyn Albendia, yun, nag-drop ng bahay. Ate Juliet Ubang. Tapusin ko lang to Ate Juliet ha. O dito ka Ate Juliet sa maagang pamasko. Juliet Mukbang. Wow, 3K na si Ate Juliet Subscribe ko na Ate Juliet ha. Subscribe ko na ha. Like number 32. Nakadikit na ako sa nakapin. Ma'am Sirisa, nag-drop ng bahay. Amazing life host. And to all out there, thumbs up done from Amazing LBTV. Na-late ka na, kaibigan Amazing LBTV. Na-late ka na. Starlight Channel, nag-drop ng bahay. Salamat, Kuya Max. Yan, tapos na to, tapos na Tapos na rin to. Marami nang tapos pala Tapos na, nasa arang na. Tamsak lang ako kay Ate Juliet. Ate Juliet Mukbang. Shirley, galing ako sa kanta mo. Hinihingal ako sa banat mo. From Gagamrak. Harang ulit from Rowena Tiranya. Gagamrak TV, salamat Lods. Dati hindi kita nakapin po from Ma'am Serisa. Merlin Albindea, Dan po, nakapin. Pasuklin na lang po. Juliet Mukbang, galing mo kanina bahay mo. Ang bait. Naingay ayuda sa kapitbahay. Sana oil. Ano ba yun Ate Juliet? Yan ang pangalawa Ate Juliet Ate Juliet pangalawa, panoorin ko lang.
Chris TV Official, OTW, sabi ni kaibigan Shirley. Like number 36, Ate Julito. Nandito na ako sa saging ni Ate Meralisa. Kanya-kanyang ano to saging challenge Ilang minuto ba to, Ate Juliet? 5 minutes lang pala. Ate Juliet, like number 37. Pangatlo. Nasa harang siya. Pang-apat, Ate Juliet, idikit ko na rin, Ate Juliet, Host, hinihintay tayo ni Erin sa Lamay Este sa LS nyo mamaya. Pumunta, nagtampo. Nagtampo dito kaibigan Shirley. Si Erin Del Agua. Ate Juliet, isa pa ulit 5 yung nanonood sa'yo, 5. Like number 38. 39. 37, 36, at saka 32. May mga dumikit na. Gagamrak yo, salamat. Change oil. Merly Albindia, dan po sabi ni Starlights. Juliet 12 Dilatory, nagbigi-bigi. Starlight Channel, nag-drop ng bahay. Shirley, bahay mo po, sabi ni Chris TV. Juliet Mukbang, Dan, sabi ni Jox TV. Babae ng bahay, Jox TV. At saka ngayon ko lang ito nakita si Jux TV at saka si Chris TV. Mamaya lang po, saglit lang po Dito lang ako kay Ate Juliet Mukbang, matatapos na, 5 minutes lang naman. Host Merly, galing na ako sa Kabilugan ng Buwan from Gagamrock TV. Todo mo yan, Max, para change oil. 5 yan, 5 5 5, 2, 3, 4, 4. Pang-5 to, nasa harang yung isa, nasa harang. Maagang pamasko, Juliet Mukbang with love. Todo mo yan, Max, para change oil. Jimmy na Iga, nagbigi-bigi, and Chris TV Official. Yan, nagbaba na si Chris TV. Tapos na yung Ate Juliet, matapos na. Yung harang ang hindi, ang tagal nung harang. Yung haba nung harang, mula Bisaya hanggang Mindanao. Ate Juliet, yung harang mo. Good morning mga lods, padikit at pabaka, salamat from Gagamrock TV. Sino nga ba yung kasunod na ipipin? Naipin ko na siya, tiruin na tiruin niya. Ito si Jux TV. Yun na, palitan na kita Ate Juliet Ito man si Jux TV. Yun na, tapos na to ate tapos na. Tingnan ko lang si Jux TV. $1.13. Subscribe ko na to kaibigan, Jux TV. Like number 25 ako. Like number 25. Si Pax Max. Kaibigan, Jux TV. Thumbsuck 80 from Ate Grace Laurente. Hindi pa tapos yung 4 ni Ate Juliet Harang pa from Ate Grace Laurente 2. Mega love shoutout sa lahat ng bisita. Starlight Channel, Dan Suklipo from Merlin Albindea. BJ Minay Vlog, nag-drop ng bahay. Si BJ Minay, si Ligan. Hoy! Ano yun naman? Fried pork receipt with 3 hotdog, simpleng lutong bahay for my dinner. Ano yan, fried pork?
God Grace Channel, mega love shoutout po. Magdikitan padikit naman po, magdikitan, mag-mention pag nakadikit na po. Nandito lang ako kay Ate Juliet Mukbang. Ayun o, kahit Ate Juliet. Jokes TV OTW, sabi ni kaibigan Sir Lee. Mega love shoutout po sa 8 viewers, 81 thumbs up, 1 thumbs down. Ina. May thumbs down daw si Ate Beats. Ilan? Isa. Kaya mo yan, mga walang magawa sa buhay, mga nagta-thumbs down na yan. Ano na nila yan? Tawag ito? Diyan na sila masaya sa nagta-thumbs down. Wala namang ginagawang tao. Hi Ate Juliet from Grace Laurenti 2. Ilang minutes ba tong kay ano? 8 minutes and 44 seconds. Itong kay kaibigan Jokes TV. God Grace Channel, mega love shoutout, sabi ni kaibigan Shirley. Dance na kami house, yummy foods, gutom ako Max. Oo nga, nandito ba ako, nanonood pa ako. God Grace Channel, mega love shoutout Shirley. Sunod ko si ano, sino nga ba yun? Nakalimutan ko na naman. Kaasar. Ito si Chris TV pala, si Chris TV official. Ate Juliet Dilatori, bigi-bigi with loving care emoticon. Yun na, tapos na. Nasa Shopee na tayo. Shopee. Ano, Shopee. Oh, ha? Ate Juliet, nasa Shopee na tayo. Shopee. Salamat, Shopee. O ito, nasa ano na rin tayo. Nasa ano bang lahi to? Indiana. Ma'am si Risa, dandikit sa'yo, full package na sis, pabalik sa bakas ko. From Igan B. Gemini Vlog, Dan Tamsak sa nakapin, from Ate Rowena Tirania. Ma'am si Risa Dan, sabi ni Jokes TV. Hello sa nakapin house. Ilab mo ako ha, from Ate Juliet Mukbang. Dami ayuda ni Juliet ha. Mukbang talaga. Oo nga nandito pa yun. Ang haba pa ng harang. O, nasa harang naman itong isa. Tapos na Ate Juliet o. Ate Juliet o. Ate Juliet Mukbang o. Ipakita yung harang ha. Oops. Harang. Harang is real. Ito matatapos na Ate Juliet o. Daming ayuda niya eh. Kaibigan Shirley. Mega love shoutout sis, BJ Minay Vlog. Dito lang ako, tambay. May tinatapos lang ako. From Ate Miralis Channel. No problem Ate Miralis ha. Jokes TV, full package sa bahay mo. Pasukli na lang po. Palit ko naman si ano ha. Si Chris TV Official. Tapos si God's Grace Channel. Tapos si Igan pala, hindi ko pa napipin si Igan. Sorry Igan mo na, sorry. Yan ang isusunod ko ha, si Godspeed. Si God's TV Official. Baba nga uli ng bahay kaibigan Jokes TV. Ikaw palang pinapanood ko eh. Butit. Baba po ng bahay ulit, Jokes TV Official. Baba po ulit kaibigan, ayos na oh. Nasa harang na ulit. Ate Juliet oh. Pinilipit yung harap kasi baka maka-copyright tayo, hindi maalis to. Delikado to. Baba nga po ulit kaibigan Jokes TV. Please. Baba po ng bahay ulit Jokes TV. God Grace Channel. Dan sa UCC, pabalik na lang sa bakas ko. May ayuda na bigas. Mukbang para makasaing na ang buong barangay from Gagamrak TV. Makakalimutin ka na talaga Igan. Asa na ba kasi yung madami mong nuts? Ubus na ba? Meron pa na, sumasakit pag kumakain ako, sumasakit ang ngalangal ko, kakalunok.
Kakangawa, tapos kakalunok. Ma'am si Risa, nag-drop ng bahay. Pababa pa ng bahay, Jukes TV. Nasaan na si Jukes TV? Ay, ti Miralisa, gagamrak. At Miralisa, mali pala yung oras ko sa premiere ko, ti. Miralisa, tapos na dapat. Mamaya pa yon 5:30. O nga, napanood ko nga eh. Biglahan, ba't kaya nag-premiere to ng ganitong oras si Ate Grace? Max, fruits lang ako. Fruits lang ako para matidjil yung dilatory. Ma'am si Risa, may galab siya to from Shirley. Kaya nga nagtaka ko, Grace, ha? Hello, Ma'am Grace. Gutom ako. Gutom na ako, hindi pa tapos. Online class. Tapos food. Makapanood ko, from Ate Ruinita niya. Oo nga, itong hotdog nga eh. Hotdog na may ano. Andito pa ako sa pinipritong hotdog. Malapit na matapos. Kay Pax TV. Nawala na si Pax TV. Panoorin mo nga muna si ano, God's ay si Christ TV. $165 pa lang pala si ano, si Chris TV official oh. Kaibigan Chris TV oh, isa. Nandiyan ka babae isa, isang ayuda oh, Chris TV official. Yun, nagpun si Jukes TV. Pababa uli ng bahay, kaibigan Jukes TV. Haba naman ito, 10 minutes. Dito ako sumula sa pagsikat ah. Kaibigan God's Chris TV ah. Like number 18. Oh, nandito ako sa mula sa pagsikat hanggang paglubog ng araw. Oh, nandito ka kaibigan ah. Pang 167 na to. O yun ang papanoorin ko. Dito naman ako sa kabila. Dito sa community outreach program. Para iba-iba. Para pa iba-ibang pinapanood. Pang 168 na to. Pang 168. O dito uli ako sa bunot mo. Pa-premyo ko, Grab Rider Team. Oh. Yung isa dito uli ako sa pang 169. Ibaba mo yung ano? Dito uli ako sa mula sa umaga. Mula sa umaga hanggang paglubog ng araw. Thank you, 4. Pang-5 to, pang-5. Matatapos na. Oh, 5 ayuda, 5. Like it ito kap sa Tonjing from Lantin Vlogs. Salamat kaibigan Lantin. 170 ka na, Chris TV official, 170. Get to cash. $5 update. Ano ba yun? Saan ilog to kaibigan Jokes TV? Dan Harang. Diyan sa nakaminos, Juliet Mukbang sa Carabao niya at biyahe niya from Juliet Mukbang. Grace Laurente, parehas tayo ng last name from Chris TV official. Hello po, hashtag Lantin Vlog from Gemini. Nagalab sa Lantin from Ate Miralisa. Lantin Vlogs nag-drop ng bahay.
Chris TV, sa mister ko yan. Taga saan ka? From Chris Lauren dito. Maliit lang naman to, maliit. Yung mga video niya, ano? Ni Chris TV Official. Magdikitan po muna, magdikitan. Mega love shoutout sa 18 viewers. Chris TV. Thank you sa you the host from Chris TV Official. No problem. 5 lang yan, 5. Magdikitan lang, inom lang po ako, inom lang. Dilatory, pakulay-kulay with love and care emoticon. Ma'am Serisa, Ingris Laurent, mega love shoutout sa lahat. And Shirley, and Bijemina, and Miralisa. Napanood ko na yan. Binaba ni Lantin Vlogs. Lantin Vlog, mega love shoutout from Shirley. Yeah. Magmukbang tayo ng saging. Oh, mister ko, Cebu kami. Yan, matatapos na. Matatapos na yung kay Chris TV. Ayan, matatapos na, oh. Hapon na. Magdikitan po. Chris TV Official done, sabi ng Jux TV. Sunod ko po si Jux TV, ah. Isa pa lang napapanood ko kay Jux TV. Babauli ng bahay kaibigan Jux TV. Kaibigan Jux TV, babauli ng bahay. Pag malayo na po yung bahay mo, kaibigan Jux TV, babauli. Tapos na. Baba pa na ba yung Jux TV Official? May grab shoutout kay Lantin. Sabi ni Ate Grace Laurente. Ma'am Sirisa, Shirley, may grab shoutout. Shirley nag-drop ng bahay. May grab shoutout Lantin from Ma'am Sirisa. Baba pa na ba yung kaibigan Jux TV? Yun, nandito na nga. Ito, pang sunod na ayuda kaibigan Jux TV, oh. Shoutout po kaibigan from Mother TV Vlog. Ang aking kaibigan na si Skyler Moto Vlog. Like number 29. Sorry po, naka-idlip ako kaibigan Tunying, no problem. Long time no si kaibigan Motor TV Vlog. Mukbang tayo, tigilit ng saging. Mukbang ng saging.
Maya pala ang premiere ni Ma'am C, 12:15. Sige, sige, ipipin ko, ipipin ko. Ibaba mo nga, Igan. Igan na, ibaba mo, Igan ha. Tapos na, Lina, tapos na. Tapos na rin, no? Nasa ibang ano na, nasa ibang video na. Nasa live na naman tong isa. Oh. Kawawa po Jokes TV. Ano, panood ko na pala ito kay Jokes TV na to eh. Yes, lapit na po para Ma'am Serisa. Pag ano, Ma'am Serisa, pag 12:10, baba mo yung premiere mo ha, Ma'am Serisa. Ibaba mo yung premiere mong pag 12:10 tapos alis ka na dito. Punta ka na dun sa ano, sa bahay mo. Para mapin ko lang. Hello from Ate Vicky Amoncio. Motor TV Vlog nag-drop ng bahay. Parigin naman po si Motor TV Vlog. Si Johnny TV Vlog pala to. Akala ko si Skyler Moto Vlog. Dito ko sa bahay mo kaibigan. Johnny TV Vlog oh. Nakadikit na. Panuorin ko na lang. Maiksi lang naman. Ito hindi pa nakadikit oh. Johnny TV Vlog. Jokes TV, balikan kita sa bakas mo po from Gemini. Like number 34, kaibigan, Johnny TV Vlog. Late na ako, magsundo alaga ako from Gemini. Ba, sundo ka muna, pagalitan ka ng amo mo dyan. Baba, Ate Vicky Amoncio. Ate Vicky Amoncio, baba po bahay. Nakadikit na rin o kaibigan dyan ni TV Vlog oh. Ana Abilayan, Tusok Idol from Ana Abilayan. Bigyan mga love shoutout po sa lahat from Ana Abilayan. Like na lang, like number 35. Lantin Vlog, mega love shoutout. Kaya ubos na sa akin. Namukbang na from ating release. Try ko nga yung mukbang na yun. Mukbang saging. Di, may naisip ako mukbang. Mukbang langka. Mukbang langka, hinog na langka. Yung buo pa siya, babaltan mo siya. Mukbang langka. Try ko yun. Wow. Host lang din, dala ako sa banana mo. From Ate Mirror sa channel. Maganda pala pag may ganito. Ikot-ikot ko lang yun. Oh, ha? Tapos babasa ka. Ma'am, si Risa, nag-drop ng bahay. Anong oras na ba?
12:02 na. Dapat durian, babalatan sa ngipin. Kasi tuloy. Langka nga sa langka. Mega love shoutout sa 19 viewers. 85 thumbs up. Try ko langka. Kaya po tayo si Charon, oh. Si Charon. Magdikitan po, magdikitan. Mga kaibigan, 17 kayo. Nako, ikaw lang, Grace. Talo na ako, ha. Kain ka din. Sige, kumakain din ako. Thanks sa ating Meralisa. Sabi ni Lantin Vlog. Chris TV Official Dan. Sabi ni Ana Abilayan TV. Hahaha, from Grace Laurent ito. Kamay TV nag-drop ng bahay si Kamay. Tapos na Kamay ko. Ay ano, Johnny TV Vlog. Matapos na rin ako kay Jokes TV. Muni ka na host? Wala ka kasi dyan button. O muni na ako. Muni na ako kaibigan Annabel yan. Salamat yung from Kamay TV. Motor TV Vlog. Starlight, dana po sa'yo. Sabi ni Motor TV Vlog. Monetize na ako, matagal na kaibigan Annabel yan. Nakuha ko na nga yung pin ko eh. Nakuha ko na kahapon. Nailagay na namin ni Ate Grace. Kamay, dyan na po ako. Sabi ni Ate Mirror sa channel. Ana Ablian, nag-drop ng bahay. Yung tapos na pala oh. Nandito na kay Duterte na. Matapos na ang kaibigan oh. Johnny TV Vlog. Ako si Baryote. Congrats idol. Wow, congrats. Ilang weeks. Ano? Namonetize ako August. Tapos nag September 11. Tapos dumating October 14. Make it 1 month. Make it 1 month. 1 month and 11, 14. 3 days. Kaya magsisipag na tayo ngayon mag-vlog. Dumating na yung pin ko eh. Hindi na ako tatamarin. Kailangan talaga mag-ipon. Sana dumating na rin yung pin ko. O darating na yan. Saglit na lang yan. Huwag lang kayo mainip mga kaibigan sa mga ano. Ako nga dati naiinip ako eh. Pero nung dumating, totoo naman pala, darating naman pala talaga. Darating talaga ng tamang oras. Ilan na dollar mo ha? Secret. Hello Kuya Tonying from Miss Mingjola TV. Mayatan Idol, diretso sa channel mode. Mayatom Idol, diretso sa channel mode. Ako si Baryotek.
When idol diretsyon na-monetize sa akin di ko na-monetize di August 26 sa ajay. Basta August 25 or 26. Nag-message ta ko ayaw sabihin. Ayaw sabihin. Nag-message September 11. Sumampot ti August 14. Kahit ano ang i-vlog, basta gulang. Oo, tama nga Ate Marilisa. Oo nga kasi ako, kahit one vlog, kahit anong mukbang pa yan. Para Ate Marilisa channel. Ayaw sabihin. Yung di pa din sa akin, balikan ko kayo. Sabihin ko ba kung ilang dollar ko? Ha? Nasa ano na po yung dollar ko ngayon? Yung revenue. Sino pong agree na sabihin ko? Yung dollar kong naipon. Mega love shoutout sa 20 viewers. Salamat po sa 86 thumbs up. Hulaan ko sa dollar mo. Ha ha ha. Tika lang Ate Marisa. Charge ko lang, charge. Dami sa'yo. Nagpapalipad Maglagay ka dyan button para anabilhin. Dami sa'yo nagpapalipad Ako man di makaakyat. Banana ko. Pag mangisda, kakainin lang ni Lolo. Ilan na ba banana? Manot yung banana kaibigan, Bariotek? Dahil sa nakapin. Riding, pasuklin na lang. Host, Promise Menjola. Ang laki ng video mo, Ana Abilayan TV. Ayan, i-play pala. Di ka, tatawag muna ako kay Grace Di yun sasabihin ni Ate Grace. Pang-update. Lang idol lang tin para Ana Abilayan. Okay, short video lang pala from London Vlog. Ang dollar ko po is ano na 634 Dikalman Jakam mo itan. Madon na bulan mo nagrugiti ko ag vlog. Kabag kapsat Bariotek. Nasabi na secret na lang. Gamit ka ninja Bariotek. Oh, ninja na ngayon eh. Ninja na niyan. Yan ang ilalagay mo lagi. Edi May. May, o dinabit pa lang. Siya nagrugi ako eh. March, nagrugi ako March. Manang nalpas kaya? Nagrugi ako March, siya nagrugi. Na-monetize Sakti August, March, April, May, June, July, August, 5 months. Na-monetize Sakti August. Tapos September, Nalpas kaya? tindag na Jipin. October, sumampot Jipin. October, November, napanti bangko. December, nagsuldo. Joke. Bayan mo na sa inyong lahat. May sundo muna ako sa anak ko. Sige, Ate Grace. Nabid mo lang kayam? Apay siya. Nabayag unay, dumakkel. Huwag gamin. Basta, bawat mapangkat LS, numalpas ka na mapan, ag clearless ka, o duray na mabalbalin, no adda dumkat kanyam na sangapulo, ag clearless ka. Sorry, nakapin pa pala from Christy. Oh, sige, nakapin pa. Ingat, Grace.
From Ate Merles channel. Baryote Kasjay. Pag may dumikit sa inyong 10, halimbawa dito sa live stream ko, pag may dumikit sa inyong 10, mag-clear list na po agad kayo, clear list na agad. Huwag nyo nang hintayin dumami. Kasi pag dumami yon, diditi ka na ni Lolo, ni YouTube na ano ka na. Nangingisda ka. Johnny TV Dan. Sana makagraduate na sa grade 2 from Chris TV. O nga eh. Pakikita naman si Chris TV official. Maliit pa yung bahay niya. Tapos na ako sa kanya eh. 5 lang na ibigay ko. 177 na siya. Sa sunod, kaibigan Chris TV official. Aydan uli kita. Chris TV, puntahan mo ako LS ko. Aydan ka namin. From Ana Abilayan. Yan, punta ka kay kaibigan Ana Abilayan. Anong oras ang Ana Abilayan? Live stream mo. Chris TV Dan, from ako si Baryotek. Mega love shoutout po sa 15 viewers. 86 thumbs up and 1 thumbs down. Last 17 minutes. Tingnan ko nga ito si Baryotek. Kung may hindi pa nakadikit. Hindi pa nakadikit ako, Baryotek. Dikit ko na sa ito. Ito bang isa, ito. Ito. Idikit pa kanya, idikit ko pa kanya. Like number 26 sa atin may isa. Ato like number 27. Pang 613 at saka 14. Pero pa lang hindi nakadikit sa'yo dito eh. Patay, nag-shutdown na yung isa oh. Hindi umabot. Kaibigan Baryotex. Ito na lang oh. Tatlo lang muna, 15, 615. Kabagis, kamsat. Like number 34. Pingay. Yung isa 26, 34. Talit, agbibuya. May galap siya host from Gun TV. Sino tong Gun TV na to? Paras yung picture ah. Tamsak 87 mouse from Gun TV. Ay, Ma'am si Risa nga pala, premiere. Palagay mo na kita Chris TV premiere ni Ma'am si Risa. Punta muna tayo sa Nagapin premiere niya po, premiere. Salamat sa pag-jacket house from Gun TV. No problem. Teka muna, exit ko muna itong isa, kaibigan Baryotex ha. Puntahan ko lang si Ma'am si Risa, premiere niya. Like number 37. Nandito na rin si Lantin. Jokes TV na, andito nagbaka si Jokes TV. Marisa Natividad, Starlight Channel, and Antonio Salvador. Ma'am si Tamsak na sa dikit na rin. From ako si Baryotek. Gun TV nag-drop ng bahay. Teka lang nga, Gun TV dito lang ako sa premiere. Dito kay Baryotek Boy Tips, dalawa.
Panoorin ko lang ng ano. 10 minutes to 10 minutes. Nandito rin si Jan Sirdan, oh. Ba't wala si host? Kain po tayo from Jan Sirdan. Takaw talaga. Talagang naman, ay nakaiman. Buso. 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 Starlight Channel, mega live shoutout, Starlight. Ba naman ate? Kainin mo lahat. Magdikitan na po muna, magdikitan. Moto TV Vlog, ako si Baryotic, dan na sa'yo. Scorpion, harang idol from Scorpions. Christ TV Dan Dikit, balikan mo ako bukas sa pag-drive mo. Christ TV Dan Dikit, balikan mo ako. Nagbakas ako sa pag-drive mo. Yun. Thumbs up, Ludi from Scorpions. Late Tinom. Diyan here, kuya, habang sa premiere ako. Oo nga, nandito rin ako sa premiere, oh. Nandito yung main mo, Jan Sirdan. Sa'yo ba't sa'yo pala yan? Late Nom. Ba't di nagja-jacket si host? Si Ma'am si Risa. Mga walang jacket, oh. Scorpion nag-grab ng bahay. Chris TV na rin. Pasukli na lang po from Miss Mindiola. Wow. Sarap naman ito, oh. Sinigang na bangos na may... Anong tawag nito? Labanos? Labanos most. Sana ko po to. Lunch po muna, kuya. Sige, lunch ka muna. Matatapos na rin ako. Ano na lang, oh, last 12 minutes. Hintayin mo lang yung pin mo kay Jan Sirdan. Malapit na yan, malapit na yan. Pag nakaano ka na, $100. Ako, ano lang ako na, nakuha ko lang yung $100 ko ng saglit lang eh. Ano lang yata? 2 weeks lang yata, 2 weeks. Pasili-puli from Bosyang Channel. Yun, mega love shoutout. Johnny TV Vlog. Salamat Bosyang Channel sa pagbabalik. Dansa ng kapin. Sa sinigang na bangos from Moto TV Vlog. O, na may premiere siya, kaibigan. Gusto ko talaga yan, kay Ana Bilab. Yan. Wow, gutom ako host. Juliet Mukbang. MLSO, Ate Juliet. Bukas wala po akong live. Bukas wala akong live. Sa sunod na ano po may live ako. Last 11 minutes ako. Last 11 minutes. Mega love shoutout kaibigan Berlot Gaming. Ng aking kaibigan na si Berlot. Nakaabot pa siya. Ana Avila, full package sa bahay mo para sabi ni Chris TV Official. Bosyang Channel, nag-drop ng bahay si Bosyang Channel. Landin Vlog, Dan Check, full pack with bakas. Sabal bakwa mong luto from Scorpions. Teka lang, Scorpions ha. Yun, tapos na pala, oh. Tagal pa tong kay Baryotex. Pero ano na, 7 minutes na. Oh, 7 minutes na Baryotex, oh. Tapusin ko. Ganyan po ako pag nag-aayuda. Ayaw ko ng mga 3 minutes na yan. Gusto ko tapos para dikit kung dikit. Ganyan lang po pag nagdikit. Pag nagdikit, dikit kung dikit para tapos kung tapos. Salamat po sa lahat ng nanood
Ba't di ka nag-jacket, Ma'am Serisa? May mga walang jacket, oh. Okay lang naman, hindi naman ano yan. Hindi, para sa susunod, mag-jacket na. Para sa susunod na live, naka-jacket na sila. Hindi naman listaan. Tingnan mo may ano naman yung react na naman yung ating mudra. Pag nagsalita ako, talagang hindi mawawalan ng ano yan. Hindi mawawalan ng, ayun siya, oh, palapit siya, oh, mambabato siya, oh. Oh. Hindi naman listaan yan. Oo, tingnan mo, oh, nagagalit na naman siya, oh. Bali text time, balikan po kita later. Ayun na siya, oh. Boss yung channel, dan dikit na, sa dagamong alaga, sukli po. Parang kamay. Hindi bunso, ibuso. Wala ako pang jacket. Wala ako panty. Ako walang tibak. Nakalimutan siguro ni Ma'am si Risa. O tapos ka na Ma'am si Risa ha. Si ano naman ipipin ko si Sino ba si Scorpion? Max. Sam. Yan o, bago po si Scorpion o, pakidikit naman siya Scorpion. Ay, nako. Pihirin nyo lang. Ha. Kamay TV, balikan po kita mamaya. Iwan ka lang po ng bakas. From Boss Yang. Hello sa Nakapin House. Dikit na pala kita. Si Bongski Rulan pala to. Kala ko sino naman tong kaibigan Bongski Rulan pala tong si Scorpion. Nagtatago ka diyang kaibigan ah. Kaibigan Bongski ah. Buti na ipin kita. May like na ako dyan, kaibigan Bongski Roland, no? Musta po, host? Okay lang. Ito, ayos na. Medyo nakakahinga-hinga na, kaibigan Bongski. Janer, kuya, habang nasa premier ako. Padikit po dyan kay kaibigan Bongski Roland. Kamay, pakidikit dyan kay Bongski Roland. May ayuda. Wow, dan sa Nakapin House. Julit mo bang ulit? Wow, sana all, ha. Bariotic, thanks. Balik po kita. Last 7 minutes na ba ako? Last 7 minutes. Basyang channel, dan dikit sa mga dagamong alaga, asukli po. Bakas from Bosyang channel. Pa-idol naman po. Mga kaibigan from Bosyang channel. Musta po sa idol from Scorpion, hashtag Bongski Roland. Tapos na rin itong isa. Kaibigan Bariotic Boy Steve. Like 522. May mga dumikita siya, kaibigan Bongski. 518 pa lang yung like ko. Dikit ko na rin to, kaibigan Bongski Roland. Oh. So, ito pa, kaibigan Bongski, pangatlong dikit. Ay, pangalawa lang pala, nakadikit na to dati. Ito hindi pa ito nakadikit, kaibigan Bongski. Sure ako, hindi pa nakadikit. Ay, nakadikit na pala to, nakadikit na. Sabi na nga ba, nakadikit na eh. May like na ba ito? May like na 523. Like 523. Kaibigan Bongski, nasarang ako. Lantin Vlog, nasarang ako dito, kaibigan Bongski. Diyan, may galab shout out. Nagbaba na ba si Chris TV Official and Motor TV Vlog? Hello sa Nakapin. Bongski, haha. What's up sa Nakapin? Bariotek, may supli na po ako sa iyo, idol. With bakas, ako sa iyong iniwan from Scorpion, hashtag Bongski Roland. Dan kay Scorpion, pasukli na lang po, promise Menjola. Babalikan ka dyan ni Scorpion, mabait yan. Babalikan ka dyan, maraming ayuda yan. Si kaibigan Bongski. Punta ka nga doon, Miss Menjola TV. Puntahan mo siya, si Bongski Roland pag nag-live. Kalimbang all mo siya para pag nag-live siya. Sabihin mo OTW Miss Menjola. Ano nga ba, Kaut?
Charger, lubat na pala. Di ba mag-end ka na? Di ba, may oras pang konti oh. Bosyang channel, Bosyang. Dikitan mo yung nakapin. Tapos pag nag-LS, puntahan mo. Tapos, okay kuya. Nandiyan oh. Malayo. Malayo ba? Malayo. Sige, baka magsakto na to. Yan oh, Miss Mendiola, puntahan mo yan ah. Si Scorpion. Sabihin mo na lang na pag nawala ka na, O Ma'am Sirisa, pag nawala na po ako, end na po ako ah. lubat ka na ako na. Wait po kita mamaya, Kuya Lantin Vlog. Kaibigan Miss Mendiola, Bosyang, puntahan niyo yan nakapin pag nag-live. Diyan kayo humingi ng ayuda, paayuda po. Galing ako kay Tunying Maksam, sabihin niyo. Kilala na kanya, kilala na. Basta sabihin niyo, galing kay Kuya Tunying. Sige kuya, dikitan ko po. Ikalimbang mo, kalimbang mo. Jalen is, ikaw din, Jalen Istuto. Dikitan mo yung nakapin, oh. Ma'am Risa, I love you. Si Ma'am si Risa yun. Oh, kamay. Dikitan mo rin yung nakapin. Maraming ayuda yan, si kaibigan Bongski. Ikalimbang all mo. Nagla-live yan, everyday yata nagla-live yan. Nagla-live yan dati, everyday. Pero gabi nagla-live yan, gabi. Nagluto lang po ako from Jalen Istuto. Pakidikitan sa nakapin ha. Tapos pag punta nyo sa live nyo, magpakilala kayo, nagaling kayo kay Tunying Maksama. Galing po ako kay Tunying, kilala ko niyan. Hingi kayo ng ayuda dyan, kay kaibigan Scorpio. Miss Mendiola, may sukli na po ako sa'yo. With bakas, sa minuto mo ma'am, salamat. O yan, tingnan nyo, magaling pa siya magbakas. Yan ang mga veteranong mangingisda. Yan po ang gayahin nyo sa mga baguhan, mga kaibigan. Ganyan po ang gayahin nyo. Yung ganyang mention. Tingnan nyo po siya, oh. Pag nagme-mention siya, ang tagal ng mention niya, oh. Oh, ang tagal ng mention niya, oh. Yan po nakikita na talagang nanonood. O, naano siya kay Baryotic. So, Baryotic, may sukli na ako with bakas. Na iniwan, pero tagal pa niya nagsukli, oh. Dikit na ako, sperm kamay. Sige, basta pag nag-live, sabihin niyo pa ayuda. Galing pa ako kay Tunying. Bibigyan kayo niyan. Kahit 20, bibigyan kayo niyan. Graduation na Max. Yes, tumpak. Nagsimula ako mag-vlog March. May jacket ka na Ate Sunny Rosilita. Host Bika Amonsi po yan. Bahay, binaba ni Sunny Rosilita. Wala pa naman bahay. Ako si Baryotek, ganap po watch lang po para full watch. Nagsimula pa akong mag-vlog March, April, May, June, July, August po. Na-monetize ako. August. September po, pinadala yung pin. Ngayon pong October, natanggap ko yung pin. November po, pupunta ng bangko sa November. Sa December po, sa sahod. Para December, may bonus. Ganun po sa nakapin, from Bosyang channel. Yan o, hindi ko na natanggalin yung nakapin ha. Para dikitan nyo ha. Dito pa ako kaibigan Bongski oh. Dito pa ako, dalawa na, tatlo pala, pang tatlo to. Suda ma'am, I'm here in Korea, aguy. From Bongski, Roland. Boss yung channel, nag-drop ng bahay, Moto TV Vlog. Moto TV Vlog, oh, dikitan mo rin yan yung nakapin. Sana all sa sahod sa December. Sa sahod ka rin sa December ate yung release ha. Hello rin po from Docs Aporilio.
Yan o, last ano na ako, last 4 minutes na o. Last 4 minutes. Baba ka ba kaibigan do Caporillo? Para ano naman, para madikitan ka naman nila. Hashtag the Apox. Tapos na ako dito kay Joylyn eh. Mira Lisa, hello. Si Ate Juliet, sumahod na yun si Ate Juliet eh. Boss yang, nag-iwan ako ng pusa. Sa alaga mong daga, balikan mo ako from Kamay TV. Joy Istotodan full pack. Harang from Scorpion. Harang hashtag Scorpion. Haha, from Ma'am Sirisa. Yan Ma'am Sirisa, punta mo yan si Scorpion ha. Hashtag Bongskorolan. Bariotic Boy James Dan, sabi ni Jokes TV. Yan Jokes TV o, pakipunta mo yung nakapin. Marami ka may isda dyan, marami. Nagalog sa to, Juliet Mukbang. Joy Istotodan with bakas, pasukli na lang po. Promise Minjola TV. Shoutout sa 18 viewers. Salamat sa 91 thumbs up. Umabot kaya ng 100 thumbs up yan? Umabot pa kaya ng 100 thumbs up yan? Baka naman may magpapaabot ng 100 thumbs up. Lakas ko nga pala 30. Kahapon. Your time is up. Oh, your time is up daw. Up, up, up. Sabi niya, up, up. Yung up, up dito, kumot. Bigyan daw ng kumot. Bigyan ng jacket yan. Dana sa nakapin. Sabi ni Chris TV official. Kamay TV nag-drop na bahay. Yes, Istotodan with bakas. Pasukli na lang po. Jaylin, may sukli na po ako sa'yo. Adobong pantat. Mo ma'am. Sipag lang sa pangingisda. Lalaki din bahay mo ma'am. From Scorpion. Yan o. Tinan mo yung... Yan ang mga magandang bakas na basahin. Mention. Halatang nanonood. Hindi yung mayat maya may full pack dan pasukli. Tapos na ako sa'yo. Ito yung magsam dan pasukli. Yun ang mga... Tapos reklamo lagas. Harang like number 92 from supporters vlog. Season talaga ng lagas from Kamay TV. Walang season ng lagas Kamay TV. Basta ayusin ang pagdidikit, sigurado kakaunti lang ang lagas nyo. Maniwala kayo. Kuya lagas ko from 224 plus 2 ayan? 224 plus 2161 ha. Laki naman yan no, si Risa. Bye mo si please from Scorpion. Ay oo. Grabe si lagas. Magbalik. Ako ng mga nalagas kasi unfair naman kung di ko ibalik yun. Oo, basta pag may lagas, mangisda lang kayo ng mangisda. Yun pa, abutin niya ito ni Ate Merlisa ng 100 ano 100 thumbs down na. Ay, thumbs down. Thumbs up. Harang Ate Merlisa to. From Ilesa. Harang house from Miss Mindiola. Dan mo siya sa Little Heads. Your time is up. Full watch, full pack, para solid, love lots, Juliet Mukbang. Love mo din ba ako ha? From Juliet Mukbang. Nakapundo lang yon, babalik yan mga ilang araw. Oo, nakapundo lang yon, babalik din yon. Si ano nga kanina, sino ba yun? Nandito kanina? Napag-graduate ka tapos nilagas agad? Pag-graduate ka ng grade 2 yata yun? 94 Ate Meralisa, itong harang. From vlogger lang ako. Pang 94, ay ba, gagawin nga yatang 100 likes ha. Babalikan ko po lahat. Mamaya, pasensya na, medyo busy po. Maraming salamat po sa inyong lahat from Bosyang Channel. Oo, basta ibabalikan nyo lang ng balikan. Sigurado mabilis lumaki yung bahay nyo. At magbakas kayo ng maganda. Padaan lang ho, sandali. From Pelin Channel. 94 lang kaya ko ha, from vlogger lang ako. 94 lang ba? Yan o, matatapos na kaibigan Bongski. Mahaba din kasi 11 minutes and 35 seconds.
Ganun ba? Ibinabalik ko sila eh. Dami, around 50. Naka-unsub. Sa dashboard. Di ko naman unsub mga yon. Kaya binalikan ko mga bahay nila. O, ibabalik yun. Kahit ano, para bang i-refresh mo. Max, ilang graduate ako sa 3K. Now lang, congrats ni Whitey. Oo nga eh, 3,100 ka na eh. Ay, 3,010. Ako hindi na makaalis sa 224 eh. 238 na lang ngayon. 238 na naman. Naging 241 na yan. 95 thumbs up. Host. Yun, 5 na lang. 5 na lang. 5 na lang. 5 na lang. Magwa 100 thumbs up na. Wow, congrats mukbang naman. Promise Mendiola Papinhouse. Sino ba yung sa'yo Papinhouse? Sige, baba ng bahay. Pag nalubat, ay, di pwedeng malubat pala kasi ano ko yung ano. Chris Mix TV, may sukli na ako sa'yo. Ganda ng lugar mo, lawak pa, may alaga ka pang kalabaw. Tingnan niyo yung yung comment ni Sana tularan niyo yung comment ni kaibigan Bongski Hurulan. Hindi yung magme-mention kayo, pabalik po, pasukli. Pangit yun. Pag ganyan gandang basahin. Yan ang halata talagang nanood. Iwan bakas para sukli ko kayo. O babayo bahayo from Joy Lynn Stuto. Mom's Riz 96 like. O 97 na. Di mag-end na po ako, baka hindi ko baka hindi ko madan yung Abangan ko isang buwan na sa bamukbang. Abangan ko isang buwig na sa bamukbang. Ibang bakas para sukli ko kayo. Dapat i-love ninyo rin ako from Juliet Diladore. Maglablaban lang tayo, maglablaban. By the way mga kaibigan, 21 pa tayo, 21 pero lowbat na kasi ako, hindi naman ako pinibigyan ng charger ni Mrs. eh. Time is up. Time is up, tarupam. 21 pa tayo, may mga... Yun, bumalik si Jason C. Vlog Baba nga ng bahay mo? Kaya tumataas din kasi papatagos ka na. Ganyan lagi yan. Hindi. Maniwala ka sa akin. Ikaw dito, palit muna tayo, kakain na ako. Palit kami ni Mrs. Ayaw naman niya. Ma'am, si bahay mo po, pakisukli na lang. Bago mag-end si host. Ma'am si Risa, pasukli nga si kaibigan Bongski. Tapos si Jason namukbang agad yung niya. Tunay to, saan ka ng isda? Kaibigan Jason si Vlog. Ang iksi naman kasi ng mga mo, kaibigan Jason. Ang iksi ng mga tawag nito, videos mo. Diyos, magsukli ako sa kanya. Bahay niya po. Ay, magsusukli pala si Bongski Hurulan. Ako yan kuya, hashtag to new maksam, Mom's Riz. Oo nga, alam ko. Oh, Jason si Vlog, hindi naman nalagas yung ko. Hindi naman nalagas Baka naglagas yun sa iba mong dinikitan, kaibigan Jason si Vlog. Magtatapos na po ako Miss Mendiola, dan full pack na, sukli na lang from Jason si Vlog. Drop link from Ma'am Sirisa. Yun, 100 na. 100 na ba? 99 pa lang sa akin Yun, ay hindi pa rin na-break yung isang araw. Yung isang araw, 110 Pero okay na yan. 100 na nga Magpapaalam na po ako mga kaibigan
Dahil ano naman, yung iba namang ano. Salamat idol. Nanangisda ako sa kanina sa iba. Kanakabawi konti. Di babalik din yan. Basta hintay mo lang. Basta yung sunod na i-upload mo kaibigan Jason C Vlog. Yung 3 minutes pataas. Or 3 minutes, mga 3 minutes hanggang 5. Tony BGR, like number 100 from Tony BGR. Salamat kaibigan Tony BGR. Hello friend, mag-end na ako kaibigan Tony BGR. Salamat ako from Jalen Stat Istuto. Idol, salamat po sa susunod na lang ulit from Scorpion. Salamat din idol, salamat din. Salamat sa iyo kaibigan Bongski Roland. OTW Marisa, OTW Ma'am Marisa. Miralisa pala. Jokes TV, balikan po kita. Balikan mo ako. Kumakain ako ng ginisang ampalaya mo. Yun. Si Kamike, oh, maganda rin si Kamike magano. Natututo na si kaibigan Kamike TV. Yan ang mga gusto kong mga gusto kong comment. Talagang babalikan at babalikan kayo niyan. So, paano mga kaibigan, mag-end po ako. Pasensya na po sa 17 pong naan dito. 17 lang po ang naan dyan kasi wala naman ako naka-anong gadget. Oh. Isa lang pala ito. Itong ito, hindi naman naka-open na. Oh. Salamat sa inyo mga kaibigan. Sa susunod ulit sa ulitin, Friday. Bukas po wala akong live stream. Friday po ang kasunod. Magbakas po kasi nang walang bakas lagas. Bye host. Salamat Ate Marisa. Bongski Roland, Jason C Vlog, salamat. Bosyang, Kamike TV, BJ Mina, Igan, Miss Minjola, Chris TV Official. Oh, nagbibinata na. Scorpion, Bongski, Tony BGR, Ate Juliet Mugbang, salamat Ate Juliet. Thank you sa host. Sige ka Tonying. Present na ako sa'yo. Idol, may LS ka ba? Team Loyal. Idol, may LS ka ba sa Team Loyal? Saan yun? Di ko kilala yun. Salamat, Igan. BJ Minay, salamat. Anong ginagawa ko dyan? Salamat din po, from Merlin Albindea. Okay, bye po from Miss Minjola. Yan ang papalam na ako mga kaibigan. Salamat. Bye-bye. God bless us all. Thank you very much. I love you all. Congratulations po sa atin lahat at may pin na tayo. Yun po ay dahil sa inyo mga kaibigan, sa mga matagal ko nang naging friends. At sa mga bago ngayon, thank you very much sa inyo. Kung di dahil sa inyo, wala yung aking pin. Hindi ako na-monetize. Wala akong 2,380 subscriber. Yan po ay dahil sa inyo mga kaibigan. Kaya mangisda lang po na mangisda. Congrats idol. Salamat idol. Salamat. Kaibigan Bongski. Mag-end na pa ako ha. Thank you kaibigan Jason C Vlog.